sa maging maminumahal sa nanonood po o nakantabi sa ating live webcast in Presged. Magandang oras po niyan at magandang umaga na po sa mga oras na maminumahal. Narito tayo muli sa ating pagsagawa ng ating balanggawain maminumahal. Nariyan na sa ating narito mo tayo magpupuri ng masayang awitin Presged. At makikita nyo rin po sa ating solemn song Presged na nariyan, hallelujah. Ating imbitahan po, maminumahal ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus at maging maminumahal sa pagpatuloy po ng balanggawain. Maminumahal na rin po ng pagpapatotoo, maminumahal. Ating ihahiyag ating mga Presged, yung ating kung paano gumilos ang ating balanggawain, kung paano kumilos ang ating pinakamamalapay Jesus ng Presged sa ating buhay, na nagbago ang ating buhay ng Presged at pinagaling sa lahat ng mga karamdaman na naren maminumahal ating ihayag yan sa pagpapatotoo, Presged, at maging sa ialay mga awitin ng mga different choirs simula sa adults choir, children's choir, beloved youth choir, and finest choir, Presged, na muli natin kakatagpuin, dadamahin ang matamis na mga presensya ng ating pinakamamalapay Jesus sa pagpatuloy ng balanggawain maminumahal. Nariyan po ang pagpaliwanag po sa pagbigay, ito'y susi ng pagpapala, kasampung bahagi at handog, at sa pagpatuloy ng balanggawain ng huli, Presged, yung pangangaral balang salita ng ating pinakamamalapay Jesus in Presged. At pagkatapos niyan, yung pag-aalala, maminumahal, na ating pinakamamalapay Jesus na napako sa krus ng Kalbaryo. Ganyan sa mga oras to ay ating Holy Supper in Presged. Na narin maminumahal na tayo, sabi nga maganda sa mga oras to, maminumahal, maging sa ating mga nanarito na, maminumahal. Na tayo maminumahal ay, sabi nga, Presged, mas na the best maminumahal na mas maaga maminumahal. Dahil narito naman tayo, Presged, huwag natin pabayaan maminumahal na, sabi nga maminumahal na yung parang pinaglalaroan na lang natin yung ating banal na gawain. Presged, palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si Presged. Sa mga oras to, sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa lang yung namamalas na malapit na yung araw, yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay si Presged, na nandoon maminumahal na sabi nga, lagi tayong inaalala ng ating pinakamamalapay Jesus sa bawat banal na gawain ng ating pinakamamalapay si Presged. At narinig din po, maminumahal na sabi nga natin pinakamamalapay Jesus, ang araw ng Sabat ay para sa ating pinakamamalapay Jesus. Sabi nga maminumahal, huwag tayong gagawa ng anumang gawa, maging ang ating mga anak na mga babae, mga lalaki, Presged, maging ang ating alipin, maminumahal ng mga anak ng mga babae, lalaki, maging ang ating baka, sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, kundi maminumahal, ilaan po natin yung araw ng Sabat para sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus, Presged. Kaya sa mga oras na maminumahal, magkaisa na tayong manalangin, maminumahal. Nariyan, maminumahal upang samahan at panubayan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus. Magkaisa tayong manalangin. Dakilang mapala po ng Ama Diyos, magparisala sa Panginoon Jesus kami narito. Hallelujah, nagpupuri, nagpapasalamat sa magandang panahon. Hallelujah, at pag-iingat mo rin po sa aming mga kapatid na rin, pinatin malhati. Maring salamat mo mga kapatid. Narito kami sa ibang harapan, nagkatipon-tipon, na nagkakaisa, nagpapakumbabahin, may humingi ng habag, kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali. Sa mga kami na sumpuan, nagkulang, nagkasala, ang bawat isa amin, patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus. Ugasan mo kami ng indugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalain ko sa pagkalatang panalangin po ang ginagalang mga pastor. Langisan mo po ang bayig itong balanggawain sa simulain sa iyong pag-MC. Opening prayer, pag-awitan mo Diyos song, solemn song, malapay Jesus, minsan pa ibus mo po ay yung matamis bala presensya sa aming kalagitnaan. Hallelujah. Dahil ito'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyong madama, yung matamis bala presensya. Sa pagpapahayag ng mga buhay na patutong mga kapatiran ko po magbigay ng kanilang mga ipapatotoo sa ibang harapan upang lahat ng hindi pa nakakilala sa iyo, na hindi pa nakumberte, sila makumberte, mahipo ang kanilang mga puso, lalo ng mga nanonood po sa live webcast, mga painsalya, ng mga baguhan, Presged, upang sila masave at natawagin sa balanggawain mo po, ang pinakamalapay Jesus. Asang patuloy malapay sa lang, isang mo rin po malapay sa halia ng bawat awitin ng mga different choir, simula sa adults choir, children's choir, youth choir, hanggang sa finest choir. Lang isang mo ito, malapay sa bawat na inayaalay, mga pag-aawit sa iyo, malapay sa halia, bilang daloy ng matamis mula presensya, Presged. Sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog, bigyan mo kami ng may pusong may katapatan, malapay sa halia. Lang isang mo rin po, halia magpapaliwanag sa pagbibigay na yan, malapay sa halia.
upang sa lahat ng mga pakinig ay sila sumunod. Malapay sila na pinagpapala mo sila. Higit pa sa kanilang mga inasang mga pagpapala, lagit ang pagpapalang spiritual. Malapay sa lilia. At ang huling pangangaral ba ng salita, malapay sa minsan pa, lang isang rin po ang tatayo, haliya yung mangaral ng iba ng salita, Jesus, haliya bilang silbing kalakasan sa iyong paglilingkod sa iyong malapit sa liya. Kung paano kami inangatan pinarating lahat sa Balgawan, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, Kasimbayan, Dagat, Presgana na rin, hallelujah, na naglalakbay ang mga kapatiran. Pakaingatan po sa masang sinasaway lahat ng urigo ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin magalpasyo banyo kasalt in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa oras ng minumahal, bago tayong magawitan ng mga masayang gawin, tayo po muna yung bawin ng isang malumay na gawin sa mga peso sa sarili. Kay palad ko, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasigla sa kalungkutan. Karamay ka sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulubang, oh ikaw ang gumaaliw at gumakabay. Mag-ibig mo'y tapat, huwag kang sa dalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanay hinibig, ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kupas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyong Jesus. Kay palad ko, Lord, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang napasigla, kalungkutan. Karamay ka sa tuwing ako may pagsubok at nalulubay. Oh, ikaw ang kumaaliw at kumakabay. Pag-ibig mo'y tapat, huwag kang sa dalisay. Sa akin lagi mong binadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kupas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyong Jesus. Kay palad ko, Lord, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang napasigla, kalungkutan. Karamay ka sa tuwing ako'y may
puso. Ikaw ang umaaliw at gumagapay. Pag-ibig mo'y tapat, wakas sa dalisay. Sa akin lagi mong pinadarama. Oh, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalan ay inibig. Oh, ito'y pinananain mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kubas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalan ay inibig. Ito'y pinananain mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang hupas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Ay ng pangis na ng kanyang panawin, ang isang pinupunin na hino ko'y masaya pagsama ko. Hangin sa Diyos ay umibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos umibig. Kay napangkas na ng kanyang nanawin, ang isang pinupunin na hino ko'y masaya pagsama ko. Ang isa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuo. Dahil nananasan natin nang kay Kristo'y manarin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos umibig. Kung kayo na pangmasda ng kanyang anak, isang pinupunin na nino ko'y masaya pagsama ko kayo. Hangin sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay
napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama mo. Diyos sumibig, puso ko'y masaya pagkasama mo. Diyos sumibig, huwag kayo ng pamasdan ang kanyang nanawin. Ang Diyos ang pinupunahin, huwag ko'y masaya pagsama ko kayong hanggang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ay nagbubuklod. Yes, Lord, hallelujah. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Yes, Lord, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya magsama ko Diyos umibig. Huwag kayo ng pangasdan ng kanyang nanawin. Sa pinupunin natin na huwag ko'y masaya magsama ko kayong hanggang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos ang sa puso natin ay bubuho. Nasa natin ang kay Kristo'y mahalin. Kapamilya ng Diyos ay palapigod agad, hallelujah. Puso ko'y masaya magsama ko kayong sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umibig. Huwag kayo ng pamasdan ang Diyos ang pinupunin natin. Huwag ko'y masaya magsama ko kayong sa Diyos ay umibig. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigilan, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. At kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama. Is Lord, hallelujah. Tulad din na sa umaga, may liwanag na buhay ko ngayon. Galing rin na sa kaliliman, panumuro ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang narama ang pagmamahal. O kay ganda ng umaga, si Kristo na iyong kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Wala man ay maglim at gabi may dumating, may umaga man ang darating. Nang dahil si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigilan, Lord, hallelujah. At ako'y maghahanda ng at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon, is Lord, hallelujah.
galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal, laging matandang luman si Kristo ng aking kasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y puno-puno ng kulay. Yes Lord, hallelujah. Ulap panay magdilim at ang gabi may dumating, may umangamaning darating, nang dahil si Kristo'y kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap panay magdilim at gabi may dumating, may umangamaning darating, nang dahil si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, at kay sigla Lord, hallelujah. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagluwa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, si Kristo ang aking kasama. Tulad isang umaga, may liwanag ng buhay kung ngayong Israel. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal, laging ganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap panay magdilim at gabi may dumating, may umangamaning darating, nang dahil si Kristo kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap panay magdilim at gabi may dumating, may umangamaning darating, nang dahil si Kristo kapiling. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin aking tanda, sinikap kong lutasin, guhin bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong binawi, kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri.
pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, kutay ng laho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na asal ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Mag-iingat niya'y maya't para sa'yo. Mang sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag ka nang magbago, si Kristo na iyong kasama. Mag-iingat niya'y ipamamana sa'yo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa.
takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Mga mayroong madaloy sa puso, lito siya ang hatid. Ngunit di ka naman matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda ng kanyang magbabalik sa mundo. Manampalataya himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na di na kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Sa'yo I'll live further as Jesus. Day after day I'll live further as Jesus. Oh, come what may, sweet old Spirit, well I will live. I'll live further as Jesus. Day after day the loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Jesus, the joy of believing, is everything to me. I will do as He commands me, and the world is out. He is the joy of believing, is everything to me. Jesus, the joy of believing, is everything to me. Oh Jesus, the joy of believing, is everything to me. I will do as He commands me, and the world is out. He is the joy of believing, is everything to me. Jesus, the joy of believing, is everything to me. I'll just keep resting my home as I walk alone. I'll just keep resting my home for a healing song. Till storm louder against sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a sweet moment, such a sweet moment. I can count on you to the very end. Don't stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail,
and it's a faithful bread. Such a faithful bread. I can count on you to the very end. Though the storm louder against the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never win, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. Though the storm louder against the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and heals me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. As for me, I will behold Thy face and rise there. Will be satisfied with knowing where the light. I want to be just like You, but the Lord has for me will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and rise there. I will be satisfied with knowing with the light. I want to be just like You, the Lord has to be who behold Thy face. Oh, how I love You, how I adore You. Yes, Lord, bring my sunshine, my only Lord, the great Redeemer, He my Savior, and who gets fullness, well and in the promise glory, heavenly story, my God and Savior's King, and Jesus His name. Oh, need a picture who's old a stranger, and mine own soul fears and I. Oh, yes, Lord, hallelujah. Oh, how I love You, how I adore You, God, hallelujah. My precious, my holy Lord, the great Creator, He my Savior, and who is fullness, well and in the promised glory, heavenly story, my Savior's King, and Jesus His name. Oh, need a picture
whose soul is spiritual, a man of soul, tears and time. Oh, yes, Lord, that hallelujah. Oh, hallelujah. How I adore my prayer and my sunshine, my only Lord, great Creator. He came our Savior, and all God's spoken, well, let it be. Come fill my world, come fill my life. Yes, Lord, hallelujah. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Yes, Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass will grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without eyes we cannot see, yes Lord. Without hands we cannot touch. Without heart we cannot love. Without God we cannot be, yes we cannot. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Without breath we cannot live. Without friends we cannot share. Without joy we cannot hope. Without God we cannot be. Lord God, hallelujah. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Lord God, hallelujah. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. My God is real, His real in my soul. My God is real, free as one, made me whole. Love for me, His life will go on. My God is real, for I can feel deep in my heart. There are something I'm made at home. There are some places that I can't go. I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is
real, it's real in my soul. My God is real, for real was the baby who was love for me. His life you go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks be down, some folks be scorned. Who can go home and leave me alone? But I'm sorry how they got smart. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for real was the baby who's love for me. His life will go. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, for real was the baby who's love for me. His life will go. My God is real, I can feel my heart. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there, and know that someday I'll be ready, where there's no sorrow, don't be no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Glory to God, hallelujah. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Is yours, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burden, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the blood. Here, God, hallelujah. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Halina't sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus,
purihin ka, O Diyos. Kami itataas ang pangalan mong kawagan. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Kay siyang tunay, Lord, halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Kay siyang tunay, purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mong kawagan. Halina't sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay. Kay siyang tunay, halina't sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay. Kay siyang tunay, purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mong kawagan. Sadyang kay labing mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis kong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Diyan kay labing mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ko'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman,
damang o sulit sa'yo, Diyos. Ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Kung kay sarap kumawit, awiting makalangit, puso mo ay umindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuhi pati ang hisalangin sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang siho'y hatid, na hindi kayang lumasan. Na mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit kay masilan at masaya man ay makilala. Kung kay sarap humawit, awiting makalangit, puso mo ay umindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaawit, nagbubunyi pati ang salangin sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, hiwang ligayang siho'y ating hindi kayang lumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masilan ang masaya, magmula nang si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo umindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang siyo'y hindi kayang lumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Kung kay sarap awiting makalangit, puso mo ay umindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbumunyi pati ang hisalangin sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang siyo'y hindi kayang lumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan bang lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. At
ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba sa mga aking alam. Darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, at walang sino mang hahanlang. Ito'y sa tiyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang magagawa din ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, di magagawa na mag-isa, at tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, it's the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, the coming Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise, hallelujah, come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise, come to praise. We come to praise our coming King. Yes, Lord, hallelujah. Oh, Lord, hallelujah is the coming King. Her Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song and for me, oh, victory, victory, hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song
and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, I must be when send the Lord. It's not my mind, nor my power, I must be when send the Lord. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. And I must be when send the Lord. It's not my mind, nor my power, I must be when send the Lord. It's not my mind, nor my power, I must be when send the Lord. Oh, this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And I must be when send the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, the best life of all. Serving, valuing Him, hallelujah. Living our life was a life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy Jesus sweet. He makes my happy house. Walking the safest way, happy more. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, the best life at all. Serving, valuing Him, hallelujah. Living our life was no life at all. I know since Jesus came, and nothing satisfies like Jesus within. He makes my happy house sweet. Walking the safest way, having voice. Living for Jesus, my King. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait till the end. And it will keep and still rejoicing has the power for life way. Let the time move on, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. Pour it out, you know, you're the show it. Ride the faith way today. Ride the faith way for the victory. Ride the faith way today. And it will keep on still rejoicing has the trouble on life way. Let the time move on, let faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, it is sure to win. Ride the faith way today. From the rising of sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above nations, His glory is above the heaven. And who is like the Lord our God, who dwell on high? Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands,
Clap your hands, clap your hands, it's the wind of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, it's the wind of the Lord. Seaman, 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 Lord, the seaman, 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 it's the wind of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, it's the wind of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the pot, keeping me alive, keeping me alive. Keeping me alive, bless the Holy Ghost, the pot, keep him alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, bumping himself, bumping himself, bumping himself. It's all over me, bumping himself. Jesus, bumping himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. He's bumping, bumping, bumping in my soul. I'm singing, shouting, Jesus save me. Some people understand him. Jesus save my soul. He's bumping, bumping, bumping in my soul. That's bumping, bumping, bumping in my soul. I'm singing, shout, for Jesus save me home. Some people understand me. Jesus save my soul. Bumping, bumping, bumping. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord! Yeah, praise God. Dahil tao sa may minahal, pagburing ang pawitin sa ating malapayin sa praise God. At amin dadako na sa inyong mamulamanin na uwitin. Tabi dadalhin po ng inyong beloved elder, ating beloved Kuya June. Amaron, praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa malumanay mga awitin, tayo po ay magtaas na ating kamay. Tayo po ay manalangin mga minamahal. Upo, dakilat, mapagpalaman namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Maraming salamat, hallelujah, sa pag-iingat mo po sa amin. Mahal na Panginoon Jesus, ingatan, gamayan mo kami, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa araw ng pananambahang ito. Hallelujah. At ingatan mo rin po, mahal na Panginoon Jesus, ang iyong mga anak na, hallelujah, papunta pa lang sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat. Para tingin mo silang maluwalhati at ilayo mo sila sa lahat ng mga kapahamakan. At mahal na Panginoon, sa ganang akin, wala akong magagawa. Ngunit, hallelujah, hindi ko karapat dapat basahan lamang ako sa iyong banal na basahan, mahal na Panginoon Jesus. Ngunit minarapat mo, mahal na Panginoon, ako humingi ng kahabagan mo, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po ako, hallelujah. Gawin mo lang akong mata, hallelujah, daluyan
sa iyong matamis at banal na presensya. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Wel Estrada Almeida, aking po sinusuway ang lahat ng mga uri ng mga hadlang sa aming pagpupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Oh Lord, my God, when in awesome wonder considered all the works thy hands have made, I see the stars, I hear the roaring thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, how great thou art, hallelujah, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, today, hallelujah, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come, we shall of acclamation and proclaim what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and proclaim what how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, today, how great thou art, how great thou art. And sings my soul, my Savior God, today, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come, with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart.
glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. If you ask me for an offering, I'd give it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will give it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down at your service. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do
follow your way. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Great is the Lord, the victory. Against the enemy, we bow down on my throne. So great is the Lord, we have the victory. Praise the Lord, hallelujah. He ends us against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you had in my life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of praise. Hallelujah. The city of our God, the holy place. We bow down on our knees. Great is the Lord, in whom we have the victory. He ends us against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in my life. And Lord, we want your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. I
guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems He's just not there. And through my eyes I sometimes wonder how long until He wipes them dry. Is the right time almost over? Well, joy come with the morning sky, and in the night I say a prayer. I hear the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You standing there. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard You everywhere. Lagi sanang madama ang pagmamahal Niya, kung paano sa tuwin ay iniingatan pa. Minsa'y nahahari ang kalungkutan, kung minsa'y di siya masumpungan. At sa aking pagluhay naalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang mag-iwang sa liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo Niya, ngunit sa akin ay nag-usap Siya. Nagsusumabong mong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka ba'y naroroon ako? Batid mo bang ika'y inibig ko? At kailan may lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, nadama ko ang Espiritu Banal. Minsa'y para bang kailayo Niya, ngunit sa akin ay nag-usap Siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo.
Atin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Isos. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, naghagarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di mo hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahiring ko, ang lungkot mo ay papawiring ko. Ang pasalin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka,
kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabing ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa pagsubok sa aking buhay upang lumago araw-araw sa iyong pagmamahal. Salamat, O Diyos, hallelujah, dahil dito'y natutong magtiis, hallelujah, sa pagtawid mo, paglilinis, hallelujah. Ako'y nakuto, umibig, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa pagsubok sa aking buhay upang lumago araw-araw sa
O Diyos. Hallelujah. Dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa at sana ako'y patawarin. Ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsil, ang hiwaga na kapangyarihan mo tangan. Di may lalarawan ng matalino mang nilalang, at kahit ipunin kong kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin mo lahat ng uri ng tao, di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o iguhit man ng pintura at pinsel, ang hiwaga na kapangyarihan mong agad. Di pa rin larawan ng matalino mang nilalang, at kahit ipunin kong kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon.
mga pagsubok sa buhay mo, at para bang nag-alinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay ko. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Hindi iba si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kabiguan sa buhay mo, saka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Narinig ba si Jesucristo? Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik.
ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig at na magsamo ko, Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya nangawit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Tingda, Panginoon, sa iyong kabutihan, itataas ang iyong marinan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marinan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas
Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aking buhay. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Gusto natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Gusto natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan, lawak ng pag-ibig mo, dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat dapat kang purihin mo, ikaw Diyos, walang kasing dakila pag-ibig mo, Diyos. Hallelujah. Para sa iyo ang aking awitin, buhay ko'y dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, ang katotohanan at buhay, dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat ka purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, buhay ko'y dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, ang katotohanan mo. Hallelujah, hallelujah. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay, dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo
Restore unto me the joy of thy salvation, and renew your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mo tapat. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Name of the Lord, a strong tower, the righteous running to you, and I will sing the name of the Lord, a strong tower, the righteous running to you, and I will sing. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I know I might be my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. But thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I know I might be my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, for Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus
not decided. For Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling and it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people not decided. For Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Wildes Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Hallelujah. Talagang tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa kanila. Hallelujah. At maging sa mga pag-alala, sa mga turot-aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Hallelujah. At tunay talagang mga turo ay talagang hindi natin malimutan. At talagang naman ating pinakikinabangan ng husto manamahal. Hallelujah. Sa araw-araw natin pamumuhay. Hallelujah. At ganoon din ako'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist pastor. Hallelujah. At ganoon din ako'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mga mahal na anak kay Ate Vines Nir. Hallelujah. Sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa ating mga minamahal na instrumentalists, sa ating mga minamahal na mga awit, sa beloved mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, hallelujah. Sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay napakabuti ng ating Diyos, hallelujah. Minsan po muli tayong pinagtipon-tipon upang magsama, upang magpuri sa dakilang pangalan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Upang pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa kanyang mga kamanghamangang gawa, hallelujah, sa ating buhay, na talagang tunay na mahal na talagang wala naman tayong dapat gawin, kundi talagang magpasalamat sa dakilang Diyos. Tunay na wala tayong maiganti sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat ng mga kabutihang ginawa ng Diyos sa ating mga buhay, hallelujah, na dati-dati manamahal talagang walang direksyon ng ating mga buhay, walang, hallelujah, wala, parang kung ating titignan natin mga buhay manamahal, parang wala ng kinabukasan. Hallelujah, talagang punong-puno ng mga problema, punong-puno ng mga karamdaman, hallelujah. Tunay na mahal nung time ating masumpungan ng ating dakilang Diyos sa magitan ng ministeryong ito, hallelujah. Tunay na nagbago lahat ang ating mga buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. This is the day of the Lord, hallelujah. Kaya ating talagang purihin, pasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Ibigay lagi natin ang pinakamataas na pagpupuri sa dakilang Diyos, hallelujah. Lalo na po sa bahagi ito na pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Ito po'y hindi patotoo ng bawat isa sa atin. Ito'y patotoo ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo, talagang wag po nating ipagkait ang ating masigabong palakpakan tuwing nakakapuntos po ang ating dakilang Diyos. Maging ang ating paghiyaw, hallelujah, ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ating talagang laging ipaabot ang pinakamataas na pagpupuri sa dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tandaan natin, minamahal, ang tumatayo dyan na nagpapasalamat sa Diyos, hindi siya po ang ating pinapalakpakan, kundi ang ating makapangyarihang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po, minamahal, sa maging sa ating mga minamahal na bisita, taka kayo manamahal sa mga nangyari. Ito yung mga gawa ng dakilang Diyos nung buhat nung kami makakilala. Hallelujah.
At sabi nga po na banal na kasulatan na huwag daw kalimutan ang pagpapatotoo, hallelujah. At talagang nandun minamahal, inuutos lagi ng Diyos na talagang laging ihayag ang kanyang kabutihan, ihayag ang kanyang mga kamanghamanghang gawa, hallelujah. Sabi nga po dito sa may aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 14, ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagay darating ang wakas, hallelujah. Talagang dapat ipangaral ng ipangaral, minamahal. Dahil mga minamahal, kung di pa tayo magsasalita at ihahayag lahat, mamaya niya minamahal, hindi tayo, maabutan na tayo ng wakas, minamahal. Baka mamaya hindi pa ho tayo nakapagpapatotoo. Kaya sa ating mga minamahal na hindi pa nakapagpapatotoo, minamahal, talagang magpatotoo na po kayo, minamahal. Hallelujah. Tunay yan ay grabing pagpapala sa Diyos. Tandaan natin, minamahal, wala tayong maigaganti sa ating dakilang Diyos kung di ating pagpapatotoo at taus-pusong pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya atin po talagang tinatawagan, ating mga mahal na kapatid na hindi pa nakapagpapasalamat, mahal na kapatid, magpasalamat na po kayo sa dakilang Diyos. Magpatotoo po kayo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po ang mga bagay na ito, minamahal, maging sa ating mga minamahal na bisita. By the way, welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ito ay pinangunahan ng ating beloved evangelist Pastor Wallace Estrada Almeida. Hallelujah. Tunay po minamahal na kayo po pinagpala ng ating dakilang Diyos. Ang pagpunta niyo po rito minamahal ay hindi po disgrasya. Ito po'y grasya na nagbumula sa dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay po minamahal, maging sa ating mga webcast viewers, ito pong mga pagbabahagi po ng buhay na patutuo, ito po'y nasa banal na kasulatan. Ito po'y tanda ng mga mananampalataya. Kung ikaw ay nasa katotohanan, makikita mo ang bagay na ito minamahal. Dahil kung ang mga nagaganap na ito, manamahal, maging sa ating mga viewers, hallelujah, at hindi ito nagaganap sa inyo, manamahal, umalis na kayo dyan sa inyong mga kinalalagyan, manamahal. At maging ang inyong mga pastor, kung yung mga pastor nyo, tanongin nyo, manamahal, kung sila pa'y nagpapadoktor, manamahal, magtanong na kayo sa inyong sarili, manamahal. Hindi buhay ang kanilang Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Dahil kung buhay ang Diyos na pinaglilingkuran, merong tanda, hallelujah. Sabi nga po, manamahal, ng Marcos 16, kapitulo 16, versikulo 16 hanggang 18, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Dadapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa mga nagsampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong wika. At sila ay magsisihawak ng mga ahas. At kung magsinuman sila ng mga bagay na nakamamatay sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila, ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may mga sakit at sila'y magsisigaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay yan ang mga tanda na nasa katotohanan minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na viewers, kung hindi nyo po yan makita sa inyong ministerong kinalalagyan minamahal, sayang lang ang inyong paglilingkod. Maglingkod na kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Pagpapalain kayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 6 po minamahal. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Domingos Sirafica Jr. Amen. Praise the Lord. Ang pangalawa po ang ating beloved Sister Jennifer Ferrer. Ang pangatlo po minamahal ang ating beloved brother George Bigaong. Ang pangapat po ang ating beloved Sister Ate Vines Grace Near. Amen. Praise the Lord. Ang panglima po ang ating beloved brother Tyrell Tawaran. Ang pang-anim po minamahal ang ating beloved Sister Heidi Aquino. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sila po ang 6 na mapapalad ngayon na magpapasalamat, maglululhati sa ating dakilang Diyos. Yaman po minamahal, sila po maghanda po minamahal ang bawat isa at mangyari minamahal para hindi po maantala po ang ating oras kapag inyong alam niyo po malapit na po yung inyong turno minamahal, lumapit na po dito upang tayo talagang hindi maantala at makapagpasalamat po kayo ng gusto sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Domingos Sirafica Jr. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda ang ating beloved adult choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, Panginoong mahal. Hallelujah. Hallelujah. Bagong lahat, mga minamahal, ako muna nagpapabot
ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na punis po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po mga minamahal sa ating ginagalang mga pastor. Well, Sada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral mga minamahal na iniwan po ng ating assistant pastor Lina C. Almeida sa kanila pong beloved children. At sa inyo pong lahat mga minamahal, baguhan manunodatihan, sa kapong mawit, manunugtog, mga minamahal, sa lahat po ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, hallelujah. Maging din po mga minamahal sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nair, mga minamahal, hallelujah, isa mapagpalang magtatanghali na po mga minamahal sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Purihin po mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, aking pong maalala, mga minamahal, hallelujah, nung wala pa po, mga minamahal, hallelujah, ang iyong abang lingkod, mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, napakagulo, mga minamahal ng aking buhay, mga minamahal. Hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, hallelujah, na sa akin po, mga minamahal. Hallelujah, ang bisyo po, mga minamahal, hallelujah, ng isang kalalakihan, mga minamahal. Ako po'y umiinom ng alak, mga minamahal. Ako po'y naninigarilyo, mga minamahal, hallelujah. Ako din po, mga minamahal, ay gumagamit ng marijuana nung araw, mga minamahal. Hallelujah, napasama po ako, mga minamahal, sa iba-ibang mga barkada, mga minamahal, hallelujah. Hanggang napasama rin po ako, mga minamahal, hallelujah, sa isang samahan, mga minamahal, sa fraternity, mga minamahal. Hallelujah. Pag sa paglipas ng taon, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal yung aking bisyo, mga minamahal, lalong lumalala, mga minamahal. Mula nung mga minamahal, nagtuto akong magbisyo, mga minamahal. Hallelujah, sa aking pag-inom ng alak, mga minamahal, hallelujah, naranasan ko, mga minamahal, na hindi uminom, mga minamahal, nang hindi ako makatulog, mga minamahal. Hallelujah, minsan nanginginig ang aking katawan, mga minamahal. Kung sino ang tatawag sa akin, mga minamahal, mapamatandaman o bata, mga minamahal, pupunta ako. Hallelujah, pupunta ako, mga minamahal, uupo ako, mga minamahal. Hallelujah. Laging ganun, mga minamahal, dumating yung time, mga minamahal, sa akin, mga minamahal. Hallelujah, sa aking pagsugapa sa alak, mga minamahal, hallelujah, na minsan, mga minamahal, hallelujah, kahit walang laman ang aking tiyan, mga minamahal, umiinom ako. Kahit, mga minamahal, umagang-umaga, mga minamahal, umiinom ako, mga minamahal. Nasugat po, mga minamahal, yung aking lamang loob, mga minamahal. Hallelujah, nagsusuka na po ako ng dugo, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, yung dugo, hallelujah, na pasantabi po sa mga kumakain, mga minamahal, hallelujah, mayroon po na pong matigas, mga minamahal. Hallelujah, nagbalit, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, aking naalala, mga minamahal, bata pa lamang po ako, mga minamahal, hallelujah, kung hindi ako nagkakamali, mga grade 3 po ako noon, mga sinamo po ako ng aking bayaw, mga minamahal, sa dako ng Lingayon, mga minamahal. Subalit, hindi pa ako nabautismohan that time, mga minamahal, hallelujah. Subalit, mga minamahal, hallelujah, yung time na yun, mga minamahal, iba ang aking naramdaman, mga minamahal. Nung nakita ko ang mga children's choir, nakapag ko bata, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, napakagandang tignan, silang lahat ay nakaputi, mga minamahal. Aking naalala, mga ang banal na gawain ito, mga minamahal. Sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, kung may isang mananampalataya, mga minamahal, na naglilingkod sa buong katotohanan, mga minamahal, tatawagin ang mga 10 ng kanyang sambahayan, mga minamahal. Sa aking pagsukan ng dugo, mga minamahal, hallelujah, nandiyan ang aking mahal na nanay, mga minamahal, pinacheck up po ako, mga minamahal. Hallelujah, sabi, mga minamahal, nasugatan na daw yung aking lamang loob dahil sa kakiinom ko ng alak, mga minamahal. Hallelujah, subalit hallelujah, aking naalala, mga minamahal, ang gawain ito, mga minamahal. Nung ako pina-check up, mga minamahal, niresitahan ako ng gamot, mga minamahal, hindi ko po yan ininom, mga minamahal. Bagkus pinaisip ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang kanyang banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah, sinabi ko sa aking ate, mga minamahal, hallelujah, dalhin niyo ako sa pastoral upang ako ay ilihan sa mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, dinala po ako sa pastoral, mga minamahal. Nung ako po'y nilihan sa mga minamahal, hallelujah, dumaan ang araw, dumaan ang linggo, mga minamahal, yung aking pagdudurat ng dugo, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mga minamahal. Nung araw, mga minamahal, sabi ko pa, minamahal, gusto kong alisin, maging ang aking, ito lamang paninigarilyo, sabi kong ganun, mga minamahal, subalit hindi maalis-alis, mga minamahal. Subalit nung kami nabautismuhan sa gawain ito, mga minamahal, hallelujah, sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, yung aking mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah, yung walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mga minamahal, yung magulong buhay, mga minamahal, yan lahat ay inalis ng ating Praise the Lord. Hallelujah, mga hallelujah. minamahal. Na dati-rati, mga minamahal, hallelujah, yung aking bisyo, mga minamahal, hindi ko, hallelujah, makontrol, mga minamahal.
Hallelujah, nung wala pa ako sa paggawain ito, mga minamahal. Hallelujah, nung ako'y nakapag-asawa, mga minamahal, yung aking tahanan, mga minamahal, napakagulo. Walang araw, mga minamahal, hindi kami nag-aaway ng aking mahal na asawa, mga minamahal. Dumating pa nga sa punto, mga minamahal. Sa grabe na ng aming pag-aaway, mga minamahal, hallelujah, nasasaktan ko na po ang aking mahal na asawa, mga minamahal, pisikalan na po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sinabit po niya ang kanyang liig, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, kapag wala ka pala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, hallelujah. Kahit anong gawin mo, mga minamahal, hindi ka mababago, mga minamahal. Subalit ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, maging sa aking mga nakaaway, pinagbantaan ang aking buhay, mga minamahal. Sabi pa nga sa akin, mga minamahal, kahit saan daw ako magtago, kayang-kaya ko akong hanapin, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. May plano pala ang mahal na Panginoon sa amin. mga Right, amen. minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, na dati-rati, mga minamahal. Hallelujah, na walang araw na hindi kami nag-aaway, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, bagamat dumarating din ang minsan bilang isang tao, mga minamahal, ang pagtatampuan o pag-aaway, mga minamahal, subalit nananatili ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, mga Praise the minamahal. Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, grabing hirap ng aming buhay. Ultimo bisikleta, mga minamahal, hindi ako makabili, mga minamahal. 4 ang aking anak, mga minamahal. Hallelujah, napaka-rate ng sahod dito sa Pangasinan sa atin, mga minamahal. Alam niyo po yung aking tahanan, mga minamahal, kahit, hallelujah, lupa pa lamang po yung sa loob, mga minamahal, tinirahan na po namin yan, mga minamahal. Dahil sa grabing hirap, hindi ko yan maipasiminto yung loob, mga minamahal. Bagamat hollow block na napakalit, walang poste, mga minamahal. Katabi namin ang bahay ng anay, mga inaanay, pati ang aming mga gamit, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, iluluto ko sa umaga, mga minamahal, kakainin namin yan ng tanghali, kakainin pa namin ng gabi. Grabing hirap, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kami, mga minamahal, tinawag sa paglilingkod ng ito ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Narinig po namin, mga minamahal, ang pagbibigay isang susi ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dumating pa nga po yung paghadlang ng kaaway, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hindi man po ako karapat, dapat, mga minamahal, nakakasunod sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan, mga minamahal, sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, nung kami baguhan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, wala na tayong pambili ng ating kakainin sa susunod na araw, mga minamahal. Subalit hindi ko po yan pinakinggan, mga minamahal. Bagkus sinunod ko kung ano ang gusto ng aking puso, mga minamahal. Sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, hindi naman kami karapat. Dapat, mga minamahal, hindi namin namamalayan. Unti-unti na pala kaming pinagpapala ng ating Praise the Lord. Hallelujah. mga Hallelujah. minamahal, yung aking tahanan, mga minamahal, na napakaliit, mga minamahal. Hallelujah, sa himalat kaparaanan ng ating dakilang Diyos, ginawang 2 grados ng mahal Glory na to you, my Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Hindi Lord, naman praise the po Lord. yan, mga minamahal. Hallelujah. Di man kami karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah. Dati-rati hindi ako makabili ng bisikleta, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, pinagkaluban kami ng brand new tricycle ng ating Praise the dakilang Lord. Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Grabe ang pagpapala, mga minamahal. Sa patuloy pa na yung pagbibigay, di man karapat dapat, mga sa mahal na po yun lamang ang kapurihan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, taon 2020, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nung 2019, mga pinaplano na talaga na namin magpatayo ng negosyo ng aking, hallelujah, beloved ate, mga minamahal, hallelujah. Hindi pa namin ipapatayo yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, iniisip na namin kaagad, mga minamahal, yung first fruit, ibibigay namin lahat sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nasa isip pa lamang po namin yun, mga minamahal, yung pwesto na aming binuksan, mga minamahal, hindi pa nag-umpisa, hallelujah, na mag-open, mga minamahal, mayroon ng customer na lumalapit. Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Nakapag-operate kami, mahigit 1 buwan, mga minamahal, dumaan ang lockdown, mga minamahal. Subalit, grabe magpala ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Bago dumating yung lockdown, mga minamahal, ng March, mga minamahal, hallelujah, may tubo na, mga minamahal, na ipinakita, ipinagpala na nanggaling sa ating dakilang Diyos, Praise the mga Lord. minamahal. Yung isang dating pwesto, mga minamahal, ito pala ang kaparaanan, mga minamahal, sa aming pamilya, mga minamahal. Hallelujah, yung isang pwesto, mga minamahal, isinir namin sa aming mga kapatid, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, yung isang pwesto naging 4, mga minamahal, ginawang 4 ng ating Praise the Lord. Hallelujah.
Grabing pagpapala, mga minamahal. Hallelujah. Sa tuwing minamahal, nung kami baguhan, mga minamahal. Hallelujah. Kapag tuwing ako'y uwi ng bahay, mga minamahal. Hallelujah. Itinatas ko ang aking kamay sa pagpapasalamat, mga minamahal. Sa tuwing nakikita ko ang aking tahanan. Hallelujah. Sabi ko, kung hindi pa kita nakilala, mahal na Panginoong Isus, sigurado, mga minamahal. Hallelujah. Ang lahat ng pagpapalang ito'y wala pa. Baka wala na ako sa mundong ito. Right, Dahil sa gulo ng aking buhay nung araw, mga minamahal, marami akong nakaaway, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, nung kami naglingkod sa gawaing ito, mga minamahal, yung aking mga nakaaway na hindi ako pinapansin, mga minamahal, nilapitan ko yan, mga minamahal. Humingi ako ng tawad, mga minamahal. Yung isa naman, mga minamahal, hallelujah, 2 bisit na ako humingi ng tawad, mga minamahal, subalit wala pa rin. Subalit, mga minamahal, inulit ko pa rin, mga minamahal. Humingi pa rin ako ng tawad, mga minamahal. Dahil sa tuwing siya aking nakakasalubong, mga minamahal, kulang na lang, mga minamahal, kainin ako, mga minamahal, sa tingin, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, ang gawain ito ay punong-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah, na ipinakita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, dinadaan ko na lamang sa mga panalangin, mga sa lahat ng aking mga nakaaway, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa lahat ng pagpapala, mga minamahal, pula po, mga minamahal, sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual, ang lahat ng kapurang pagdadakila, pagsamba, ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na balakbak sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved brother Domingo Serafica sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Imagine mo, mahal, mag-isa ng mga mahal na bisita. Gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Imagine dating walang direksyon ng buhay. Napakahirap ng buhay. Napakagulo pa ng buhay, minamahal. Dating adik pa, minamahal. Nandun, minamahal, na talagang maraming kaaway, maraming kalaban. Halos papatay na rin, minamahal. Tignan niyo pati ang hirap ng kanyang buhay, matirahan, halos, kung isipin talagang napakgrabing hirap, hindi maipaliwanag, minamahal. Pero tignan nyo, simula nung maglingkod, hallelujah, dahil na rin sa katapatan, natutunan ang katapatan sa pagbibigay ng mahal. Tunay na grabing pagpapala ang binigay ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tunay na mahal, maging sa ating pagtatapat, mahal. Talagang ating pagkakaloob, mahal. Ang ating pagtatapat, mahal, hindi po yan nasasayang, mahal. Talagang tayo patuloy na magtatapat sa ating natin, beloved ordained preacher, pagpapalain ka ng tatlong pagpapala, material, physical, higit sa lahat, sa spiritual na pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay nakitang-kita natin sa buhay ng mahal na kapatid kung gaano kumilos ang dakilang Diyos sa kanyang buhay. Talagang masasabi natin, pinagpalang lubos ng buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, mahal. At habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, mahal, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit
ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sa bigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo ng mahal. Tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ating ipabot ang ating taus-pusong pagpapasalamat sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ating ipabot sa ating kabilang Diyos ang ating taus-pusong pagpupuri, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palapakapan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat na lang po sa ating dakilang Diyos. Kanya patuloy na katapatan, manmahal. Talagang nandun laging pinaparamdaman kanyang matamis at banal na presensya, manmahal. Mag-isa rin mga minamahal na bisita, maaaring magtaka kayo, manmahal. Yun yung nakikita, manmahal, yung mga umiiyak, nanginginig, manmahal. Yan yung sinasabi namin sa inyo
na kasunod ng pagbabautismo. Yan ay bautismo naman sa Espiritu Santo ng ating dakilang Diyos. Ang Diyos mismo ang ibabautismo sa atin yan. Kanyang ipinadadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Yan po ang minamahal na grabing binibigyan ng dakilang Diyos. Ito yung nagkakatipon ng mga anak, hallelujah, ng grabing kagalakan, walang katumbas, mahal na kagalakan na lagi pinagkakaloob ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, mahal, hallelujah, tayo po patuloy na po mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo, hallelujah. At atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Jennifer Ferrer. Amen, praise the Lord. At sundan po silang ating beloved Brother George Bigao. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagpupuri, pagdadakila at pagsamba ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the I Lord. also Hallelujah. give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, and we cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang lahat ng kanila pong mga minamahal po ng mga anak, sa ating pong mga minamahal po ng mga pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo po akin po mga minamahal po ng mga kapatiran, magandang umaga po, magandang tanghali po sa atin pong lahat. Praise the Lord. Purihin Hallelujah. po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Muli po mga minamahal, ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ito na naman po na maihayag ko po ang mga pagpapala po, mga himala po na nangyari po sa buhay ko mga minamahal. Magmula po nung kami nga po mga minamahal ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dito nga po sa congregation ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, ako rin po ay katulad din po ng karamihan sa atin mga minamahal na hindi po naniniwala sa mga ganitong uri po ng mga pagtitipon. Mga minamahal, isa po akong Katoliko mga minamahal. Dati po may karamdaman po ako mga minamahal, maliit pa lamang po ako, hindi po ako napagaling mga minamahal kung saan na po ako dinala ng aking mahal na ama. Na-diagnose po ako na may kidney trouble po. Grade 6 pa lamang po ako mga minamahal. Meron din pong ako po ay dinala po ng tatay ko sa albularyo po mga minamahal sa ospital. Subalit hindi po ako gumaling po mga minamahal. Subalit nung ako po ay patuloy na naglingkod sa mahal na Panginoon, nagpabautismo po at nakinig po sa mga sinasabi po sa banal na pulpito, unti-unti gradual po ako na pinagaling po ng ating pong Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoong Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako mga minamahal dahil dati-rati din po ayoko rin po sa ganito. Yung sobrang haba po ng gawain mga minamahal, mahahaba po ang mga buhok, mahahaba po ang mga palda ng mga kababaihan. Ayaw ko po, subalit po mga minamahal, sa palagian po, sa parating pong pakikinig ng salita po ng ating po minamahal na Panginoong Jesus, natamnan din po ang puso ko mga minamahal ng pananampalataya na kung saan po mga minamahal, sa kanya pong kahabagan ay ako po ay patuloy na hanggang ngayon sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, ay patuloy po kami naglilingkod sa kanya. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil ma-share ko lamang po mga minamahal yung buhay po namin nung kami po ay wala pa po talaga sa mahal na Panginoon. Hindi po sa kami po mga minamahal ay tinataas po namin ang aming po mga sarili. Hindi po mga minamahal. Ihahayag po lang po namin ang totoo po kung ano po talaga ang nangyari po sa amin. Sa mga nandirito po ng mga kapatiran na nakakikilala po sa amin, alam po nila, kilala po nila kami dati mga minamahal na talagang walang-wala po. Lagi ko pong sinasabi, we started from scratch po mga minamahal. Negative pa po dahil ang aking po beloved sweetheart, may utang pa po mga minamahal. Subalit sa kahabagan lang po talaga ng mahal na Panginoon, Diyos po talaga ang gumawa ng lahat ng kapamaraanan na kung Amen. ano po ang meron po kami ngayon, talagang pagpapalang galing lamang po talaga sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, dati po mga minamahal, naririnig lamang po namin sa banal na pulpito yung mga sacrificial giving, yung kapag mayroon po mga minamahal crusade, magbigay po tayo ng kahit hindi naman po kalakihan po mga minamahal, basta po makabahagi or makibahagi po tayo sa pasanin po ng church. Alam niyo po mga minamahal, grabing pagpapala, grabing balik po talaga ng mahal na Panginoon.
kami po talaga ay subok na po namin ng mga bagay na yan po mga minamahal. Dahil nga po, hindi man po tayo mga minamahal nakapupunta sa mga bahay-bahay para magbigay ng leaflets, sa mga ganyong bagay po mga minamahal ay nakatutulong po tayo. Purihin po talaga ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Alam niyo rin po mga minamahal, sabi ko nga po, sa amin po sa Pangpang, kung sino po yung mga taga rito, kilala po nila kami na talagang yung bahay po namin noon, mga minamahal. Lagi ko po talaga ito pinapatotoo kapag pinag-uusapan po namin ang kabutihan ng Diyos. Hindi po talaga namin mawari kung saan nanggaling yung mga pagpapala, kung paano po kaming pinagpala po talaga ng mahal na Panginoon. Yung aking po beloved sweetheart, yung nagkatrabaho po kasi siya mga minamahal, narinig po niya sa banal na pulpito na ibigay po ang unang bunga. Kami po mga minamahal, katulad nga po ng sinabi ko, walang-wala po kami, halos wala na po kaming makain, wala na po nagpapautang po sa amin nung time na yun po mga minamahal. Kaya parang inaantay po talaga namin yung unang sweldo po na aking pong beloved sweetheart. Alam niyo po mga minamahal, may nangyari pa po noon. Nung sumweldo po siya sa test, TESDA po noon, nagkasabay po yung sweldo po niya na yung last sweldo po niya sa VMUF, yung dating pinagtrabahuan po niya, na magkasabay po na dumating po mga minamahal. Kaya kami po, iniisip po namin na medyo may malaki po kaming matatanggap, makakabili na kami ng medyo masarap na ulam nung araw na yun, dahil nga iniisip po namin na may matatanggap kami. Subalit po mga minamahal, yung aking pong beloved sweetheart, dahil ipinangako nga po niya yung sa mahal na Panginoon, ibinigay po niya lahat po mga minamahal. Pag uwi po niya, masayang-masaya pa rin po siya, tuwang-tuwa po siya na nakuha na po niya. Kami po mga minamahal, tapos nung sinabi po niya na ibinigay niya na lahat sa mahal na Panginoon, alam niyo po ang sabi po ng aking pong mahal na ina, dahil kasama po namin siya sa bahay noon, na siya po mga minamahal ay baby in Christ pa po that time. Although talagang siya po ay binigyan na rin po ng tinaniman na rin po ng pananampalataya ng mahal na Panginoon sa kanyang puso. Naalala ko po talaga ang sinabi po ng aking pong mahal na ina, ang sabi niya, di bale, sa mahal na Panginoon yun. Itong mga susunod naman ay sa atin naman. Kaya since Praise the then, Lord, mga hallelujah. minamahal, magmula sa araw na yon hanggang ngayon, talagang hindi po namin maalala kung may time na kami po ay pinabayaan po ng ating pong pinakamamahal Praise na the Lord, Panginoon sa mga hallelujah. bagay na yan. Purihin po talaga since then, mga minamahal, tuloy-tuloy na po, nagtuloy-tuloy na po yung mga pagpapala po niya po sa amin. Nandyan po na nakapasok nga po ako sa public school bilang isang guro, mga minamahal, at sunod-sunod na po yun, ang aking pong beloved sweetheart, nakapasok din po siya sa gobyerno po. Kaya mga minamahal, nagpapasalamat po kami sa mahal na Panginoon dahil yung dati nga po mga minamahal, pinapatotoo ko rin po dati mga minamahal na kami po ay may motor. Yung motor nga po niya mga minamahal ay 80cc po mga minamahal na minsan hindi po umaandar. Pagka hindi po umaandar, alam niyo po kung anong ginagawa niya, sinisipa po niya mga minamahal yung motor sa sobrang inis na po niya dahil pagod na po siya na nagpapaandar, pawis na po siya na nagpapaandar, ayaw po umandar. Nung minsan pag sinisipa niya, minsan umaandar po mga minamahal pagkatapos po niyang sipain. Pero mga minamahal, yung mga, hindi naman po yun. Kung hindi, ganun ko lang po ipinakikita kung gaano po kaaba yung buhay po namin nung time na yun. Actually, hindi ko po maisip kung saan din galing yung 80cc na motor na yun na ginagamit po namin mga minamahal. Ang ginagawa po namin dati mga minamahal, dinudugtungan po namin ng tabla yun para po magkasya po kaming lahat. Dahil pag overnight po ay umaatin nga po kaming lahat. Ako po ang aking pong mahal na nanay. Tapos buntis pa po ako nun mga minamahal. Wala po yung motor po na yun, wala pong ilaw po mga minamahal. Ang ginagawa po na aking beloved sweetheart pag overnight, nag-overtake po siya sa mga jeep na, dito po kasi dati, jeep po ang gamit. Nag-overtake po siya sa jeep na may ilaw po mga minamahal para may ilaw po kami sa harap. Kaya napakabuti po talaga ng mahal na Panginoon. Amen. Nung Praise mga the Lord. time na yon, hindi po kami nag-complain sa mahal na Panginoon dahil nga pang alam namin, basta yun ibinigay sa amin ng mahal na Panginoon yun, hindi po namin lubos akalain na grabing pagpapala ang ipagkakaloob ng mahal na Panginoon, na grabe po mga minamahal. After that, ilang brand new po na sasakyan ang pinagkaloob po Praise sa the amin Lord, ng hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakabuti po talaga ng Diyos. Alam niyo po mga minamahal, yung amin din pong bahay, dati po mga minamahal, sabi ko nga sa inyo, kung ang bahay niyo ganun, mas aba yung bahay namin dati mga minamahal. Pinagtatawanan po kami doon po sa dako sa amin, sa barangay po namin mga minamahal. Nasa gilid po ng kalsada yung bahay namin. Nakikita po nila na as in, kubo
po talaga kung anong nakikita yung kubo na ginagawa ngayon. Sobrang maganda na po yun. Malayo po yun sa bahay namin dahil yung sa amin talaga kubo po talaga na naaabot niyo po lahat. Pag umuupo po kami sa hapagkainan dati mga minamahal, sa sobrang liit, hindi na namin kailangang tumayo para kunin po ang pinggan, para kunin ang baso dahil kaya po naming abutin po mga minamahal. At literal din po na kapag umuulan po, umuulan din po sa loob ng bahay namin dahil nga po, pawid lamang po yun mga minamahal. Subalit, pinanghawakan po namin ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Na darating po ang panahon, ipagkakaloob po niya ang mga hinihiling po natin, mga pinapanalangin po natin sa tamang panahon po, kung ready na po tayo na tanggapin ang mga pagpapala po na yan. Purihin po talagang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po mga minamahal, kami po ay nakatira sa komportable po na bahay, kaya napakabuti po talaga na ating pong Man, mahal praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil dati-rati nga rin po mga minamahal, hindi po kami magkaanak na aking pong beloved sweetheart. Umabot po kami ng 3 years bago po ako nabuntis. Alam niyo po mga minamahal, sa mga ina rito, alam ko po ganito, nararamdaman niyo po to na every time may makakasalubong po kami, tanong sila ng tanong kung buntis ka na ba, parang nakaka-pressure na po yung ganon. Mga minamahal, pagka medyo tumatagal na, sabi nila, yung nakuha nga po ng aking pong beloved sweetheart, yung nakuha nga raw po niyang asawa, wala raw po akong silbi dahil hindi nga raw po ako magkaanak. Subalit muli, pinanghawakan po namin ang salita ng ating pong mahal na Panginoon, ang sinasabi po sa banal na pulpito parati na wala pong Kristiyanong baog. Purihin Right, po amen. ang Praise mahal the na Lord. Panginoon. True enough po, nung time na po na talagang ready na nga po kaming tumanggap sa pagpapala na yun, pinagpala po kami ng mahal na Panginoon ng isa pong anak po na babae. Purihin Praise po the ang Lord. mahal na Hallelujah. Panginoon. Hallelujah. At ipinanalangin po talaga namin yun na sana kung kami pagkakalooban, babae po, dahil gusto nga po namin babae yung panganay. Tapos lalaki po mga minal. Kaya purihin po mahal na Panginoon. After nun, mga minal, yung dati hindi po ako mabuntis-buntis. 3 months lamang po mga minamahal yung akin pong panganay po. Nabuntis na naman po ako mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Kaya napakabuti po talaga ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po dati, yung journey ko po doon po sa akin pong pagbubuntis mga minamahal. Kasi may kasabay po ako. Halos sabay din po kaming kinasal nung hipag ko po. Siya din po mga minamahal, hindi rin po sila magkaanak. Matagal din po. Basta as in kasabay ko po siya mga minamahal. Ang ginawa po sa kanya kung saan-saan po siya pumunta po sa albularyo, nagpatanggal po ng lamig sa katawan, kung ano-ano po ang ginawa sa kanya, sa ospital. Pero ako po mga minamahal, as in wala po akong ginawa. Nag-antay lamang po ako ng kalooban po ng mahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos na tayo ay Right, amen. nandito Praise the Lord. sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. Hindi Hallelujah. natin kailangan ang mga ospital na yan, mga minamahal, Amen. dahil kung talaga ipagkakaloob ng mahal na Panginoon, ibibigay po talaga niya sa atin. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil maalala ko rin po ang aking pong mahal na nanay, mga minamahal. Dati po meron po silang bukol sa likod na lumalaki po yun mga minamahal. Kasabay po niya yung aking biyanang lalaki, ganun din po mga minamahal. Meron din po silang bukol sa likod na halos ganun-ganun din po. Yung aking pong mahal na ina, wala po silang ginawa. Yung aking pong mahal na biyanan, ipina-opera po nila yun mga minamahal sa doktor. Natanggal po yung bukol, pero ipina-opera po sa doktor. Alam niyo po mga minamahal yung aking pong mahal na nanay, dahil nga po, natamnan na nga po siya ng pananampalataya, dumadalo na rin po sila noon. Wala po silang ginawa. Ang ginawa lang po niya, dahil sabi nga po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, mag-ayuno ka lang sis, magiging okay yan. Alam niyo po mga minamahal, nag-ayuno po ang aking pong mahal na ina. Bigla po, pumutok po ng kusa ang Praise the bukol Lord. sa Hallelujah. likod Hallelujah. ng aking pong mahal na ina. Purihin po ang ating pong... nakita niyo po mga minamahal, ang kaibahan po natin sa mga makasanlibutan. Sila kailangan pa po nilang gumastos ng super laki, pero tayo po, wala po tayong ibang gagawin. Dadalo lamang po tayo, magpupuri lamang po tayo, mag-aayuno lamang po tayo, at ibibigay at tutugunin po ng mahal na Panginoon Amen. ang ating Praise pong the Lord. mga Hallelujah. mga Hallelujah. pangangailangan, ating mga panalangin. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na
Panginoon. Dahil nga po yung aking pong beloved, mga anak din po mga minamahal, nakaranas din po sila ng aksidente. Dahil dati po mga high school po sila, dahil kami po na pong beloved sweetheart, nagtatrabaho po kami pareho. So sila po mga minamahal, may sumusundo po sa kanila na tricycle, papasok sa school, tapos pabalik. Mga minamahal, dito raw po sa part na to, dahil sabi ko mga minamahal, dahil hindi po namin alam. Actually, nalaman lang po namin mga minamahal, nung ipinatutuunan ng mahal kong anak dito po sa bandal na pulpito na may nangyari po palang ganun. Wala po silang sinasabi dahil siguro pag sinabi nila po sa amin, baka mapagsabihan namin sila or i-confront namin yung driver. Subalit po mga minamahal, tumaob daw po yung tricycle daw, sabi ko mga minamahal, dahil sila po ayon sa kanilang patutuo, tumaob po yung tricycle po mga minamahal na kanilang sinakyan dahil may nabundol po na baka. Pero ang himala ng mahal na Panginoon, mga bata pa sila noon, subalit wala silang galos, wala Praise silang the Lord. pilay. Hallelujah, Purihin hallelujah. po, pinag-ingatan po sila ng ating pong mahal na Panginoon. Alam niyo rin po, napakarami pong mga pagpapala, mga himala sa amin na nangyari mga minamahal. Maalala ko rin po yung bahay namin, kasi sabi ko nga po sa inyo, nakailang bahay po kami bago yung bahay namin ngayon. Dahil nung mula po ng kubo, after po ng kubo, yung bulo, yung parang ano ba yung bulo sa Tagalog? Pawid hindi siya pawid. Basta yung parang kawayan po, mga napinitpit po ng mga kawayan, yun po yung dingding po yung pangalawang bahay po namin mga minamahal. Yung sinasabi ko po sa inyo mga minamahal, na 80cc na motor po ng aking beloved sweetheart po mga minamahal. Dahil nga, madalas hindi po yun umaandar. Ginagawa niya ng paraan, kinakalikot po niya yun ng kinakalikot para the next day paggawain, magiging ready na po uli. Nung inaayos po niya, binagbag po niya lahat, inaayos niya, tinanggal po niya yung takip nung doon sa may makina po mga minamahal. Tapos hinugasan po niya ng mga gasolina, yung mga spare parts na maliliit. Tapos hindi po namin alam mga minamahal, nagliyab na lamang po yun mga minamahal, na biglang lumaki. Isipin po natin mga minamahal, bulo lang po yung bahay namin. Kung talaga hindi kami pinag-ingatan ng mahal na Panginoon, maaari po kaming masunog, pati po yung motor, na yun na nga lang po ang nagagamit namin sa pagdalo, maaaring masira pa yun. Subalit, purihin po ang mahal na Panginoon, hindi po niya pinahintulutan ang mga Praise bagay the na Lord. yun. Hallelujah, Alam niyo hallelujah. po, sa mga pagkakataon na naaalala po namin mga minamahal kung gaano naging napakabuti ng mahal na Panginoon sa buhay namin. Hindi po talaga namin mawari mga minamahal kung paano po kami magpapasalamat sa Kanya. There was a time also mga minamahal na yung motor po na yun na 80cc po mga minamahal, papunta po kami ng Binmaley. O tingnan niyo po mga minamahal kung gaano po kabuti ang Diyos. Alam niyo po, sakay-sakay po kami doon sa motor na yon mga minamahal. Nung pauwi na po kami, sabi ko nga po sa inyo, bigla-biglang tumitirik po yung motor. Tumirik po yun mga minamahal. Kahit ano po ang gawin niya, mga minamahal, kahit ano po ang gawin niya ng aking beloved sweetheart, sinipa na po niya yung dating ginagawa niya, hindi po or ayaw po mga minamahal umandar. Alam niyo po mga minamahal, wala po kaming ibang ginawa. Alam niyo po, gumagabi na po, wala pa kaming ginawa. Hindi po, medyo yung lugar na yon unfamiliar po sa amin kasi di naman po kami madalas pumunta doon. Alam niyo po mga minamahal, ginawa po namin, nagpuri lang po kami nagpuri doon. Ayaw po talagang umandar hanggang sa mamaya mga minamahal, may napadaan po sa amin. Isipin niyo po mga minamahal, hindi namin kakilala yung mga taong yun. Napadaan po sila sa amin mga minamahal. Nakita po nila na ayaw umandar ng motor namin. Alam niyo po kung ano ang ginawa po ng taong yun? Nagpahiram po sila sa amin ng motor. Isipin niyo po, kung hindi po nila kami kakilala, kung hindi po sila hinipo ng mahal na Panginoon, hindi po nila gagawin yun. Praise the Alam Lord. niyo po, Hallelujah, hallelujah. nagpahiram po sila ng motor sa amin. At kinabukasan po mga minamahal, nung ibabalik na namin yung motor dahil nakauwi po kami ng safe, bumalik po kami sa lugar na yun, hinahanap po namin kung sino po yun. Hindi ko rin naman po alam kung bakit hindi rin namin natanong kung ano po ang pangalan nung nagpahiram sa amin. Kinabukasan, binalikan po namin yung lugar na kung saan nasiraan po kami mga minamahal at hinahanap po namin kung kanino ang motor na yun. Alam niyo po, ang sabi po sa amin ng mga tao doon, napaka-imposible naman yan na may nagpahiram sa inyo, hindi kayo kakilala, kaya nahihirapan kayo ngayon ibalik. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko nga, ang mahal na Panginoon ay talagang gumagawa ng himala sa mysteriously, mga minamahal. Amen. Yung Praise the hindi Lord. natin Hallelujah. alam, minsan, hindi po natin maipaliwanag. Talagang nandyan po ang paggabay po ng mahal na Panginoon. At hindi po mangyayari ang mga niyan, mga minamahal, kung sa ating sarili. Alam po natin yan. Dahil tayo pong nasa labas, madalas mga minamahal, nagkukulang po tayo.
sa puri, sa panalangin. Subalit, nagpupuri, papasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nga po, mayroon po mga mga tuhod na nakaluhod po mga minamahal upang patuloy po tayong Right, panalangin sa pangunguna po ng ating minamahal at ginagalang na pastor, kaakibat po ang lahat ng mga manggagawa. Kaya po tayo mga minamahal, lagi po tayong safe. Amen. Praise the Lord. Minsan naiisip po natin, di po ba mga minamahal, madidisgrasya na lamang po tayo, subalit naiiwas po tayo mga minamahal dahil nga po may nananalangin po para sa atin. Kaya Amen. purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, pag tinatanong po nila kami parate kung ano ang napapala namin, kung bakit nandirito kami parate. Dahil maalala ko po dati mga minamahal, pagkalinggo na, yung aking beloved sweetheart, nakaputi po siyang lahat. Lagi sinasabi, kinukutsa po na parang magnininong parate, lagi na lang kada linggo, parang mag-aanak ng binyag, mag-aanak ng kasal po, mga minamahal. Subalit, lagi nilang tinatanong kung ano ang napapala namin sa pagdalo dito sa gawain na to. Napakarami po mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Lahat Hallelujah, ng hallelujah. mga binanggit ko ay mga pagpapala. Yun po yung mga nakamtan namin. Amen. Nung Praise the Lord. magmula nung Hallelujah. Kami po ay patuloy na naglingkod sa mahal na Panginoon. At higit sa lahat po mga minamahal na pinagpapasalamat natin, syempre po ay ang buhay na walang hanggan na naghihintay na po sa Right, atin. amen. Kung tayo po ay patuloy na tapat na maglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang isa pong pinagpapasalamat ko sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ang buong sambahayan po namin ay bagamat mga minamahal, minsan may time na hindi po nakakauwi yung anak ko. Subalit patuloy po kami nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na patuloy pa rin po kami na nandirito sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Na ginagabayan po kami. Kaya magpanalangin ng pangbawat isa sa atin po mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Medyo napahaba na po. Kung gusto niyo po makarinig ng mas marami, mga minamahal, attend po kayo sa ating pong overnight service at unlimited po ang ating pong patutuo. Purihin po ang mahal na Panginoon. Kaya't ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, tignan nyo ang grabing pagpapala, minamahal. Hallelujah. Yan ang pagpapalang siksik, liglig na umaapaw, minamahal. Tignan nyo, minamahal, talagang tunay sa ating paglilingkod, minamahal. Hinding-hindi kayo malulugi kailaman. Kundi bagkos, aapaw ang grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, simula sa lahat ng pangangailangan, tingnan buhay ng ating mahal na kapatid dati minamahal. Kung gaano kahirap at kung gaano ang narating ngayon, minamahal. Talagang kung ating isipin, napaka-imposible. Ngunit sa ating dakilang Diyos, walang imposible. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya kung ano man ang ating mga ninanais ngayon, hallelujah, talagang manatili, magtiwala, manampalataya sa dakilang Diyos. Tandaan natin, ang ating dakilang Diyos ay napakayaman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patuto. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother George Bigaong. At atin pong pinaganda ang ating beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakaas na papuri, pagluwalhati, pagdadakila at tatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po Amen. lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pangalawa po, aking pong muling pinapaabot aking paggalang sa ating beloved evangelist, Willis Rod Almeida. Ngayon din po ang di malutang aral, turo ng ating beloved Pastor Willis Almeida, sa kailang pong beloved children, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa inyo po mga kapatiran, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga kapatid, baguhan po, datihan, tayo po'y lubos na pinagpalang muli ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Isus. Ako yung mga minamahal, ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagkakataong to at muli akong binigyan ng pagkakataon upang may pahayag, may share na po sa inyo mga pagpapala, mga biyaya na aking nakamtan. Magmula po na makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa gawain to, sa ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na kung saan mga minamahal. Ako po man sa panaginip mga minamahal, lilibos mo maisip mga minamahal, na ako po ay makapiling nyo mga minamahal upang maglingkod sa kaisa-isang Diyos mga minamahal. Sa ating pinakamamahal sa ministry yung to, dahil po yung abang lingkod mga minamahal. Ako po mga minamahal ay talagang pinalaki mga minamahal upang maging pari mga minamahal. Ako po ay alaga po ng mga pari mga minamahal. Ako po tungkol Caraw City na kung saan mga minamahal. Doon na po ako halos matulog sa simbahan mga minamahal. Doon na po ako nila mga minamahal na pinalaki talaga. Doon po ako naglingkod na mahaba mga minamahal. At habang andun po ako mga minamahal, akala ko po tama na po yung aking ginagawa. Isa po ako sa mga lumuluod, nagpupunas-punas sa mga
mga rebulto mga minamahal, na kung saan mga minamahal, madaling araw pa lang, nandiyan na po yung novena. Grabe mga minamahal, ay pagluhod, subalit Panginoon, wala pong pagbabago sa aking pag-uugali mga minamahal. At nang magkaroon po ako ng pag-iisip mga minamahal, nandun po mga minamahal, kapag nasa simbahan po ako, sa loob ng simbahan, matino po yung abal lingkod. Subalit pagka sa labas na po mga minamahal, nandun po mga minamahal ang ginagawa po namin ng typical na ginagawa ng makasanlibutan mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, sa mga salita mga minamahal, ang ako po yung nag-aaral mga minamahal na maging senior na po upang maging lubusang pari na po sa dako ng Maynila mga minamahal, sa dako ng Pasig mga minamahal, at doon po mga minamahal, doon na po ako mga minamahal nagkaroon mga minamahal ng bisyo mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, nandun po mga minamahal na natuto na po uminom ng alak yung balingkod. At umabot po mga minamahal, hindi na po uminom, naging talamak na po sa alak mga minamahal. Hindi na po makamatulog yung abal lingkod kapag hindi na po nakamoy ng alak, mga minamahal. At doon, Pasko't Bagong Taon, mga minamahal, hindi ko po kapilya kay pamilya. Nandun na po mga minamahal na lagi na po napapatrobol. Nandun na po mga minamahal na lagi na po akong natutulog sa kulungan, mga minamahal. Sa problema po ng kapulisan, mga minamahal. Problema na rin po ako na kay mga loved ones, mga minamahal. Napakarami na po na nilang nilapitan, ginawang paraan, mga minamahal. Subat wala na po katahimikan ng aking pag-iisip. Nandiyan po mga minamahal na, umabot po mga minamahal na nagpa-council na po ako, napakarami na po ministry na kayo napuntahan mga minamahal, subalit walang pagbabago mga minamahal. Subalit mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa isang araw, noong ako mga minamahal na mahayuan, iyakag po rito sa gawaing to. Ang sabi dahil sister po, yus na ako ng Maynila mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, pinagbigyan ko lang po mga minamahal. At doon po mga minamahal, dahil sabi sa akin, Brad, dahil napakagulo ko po nung araw mga minamahal. Napaka-cruel mga minamahal, hindi ko po malaman kung ano po yung aking gagawin, hindi ko po talaga maipaliwanag mga minamahal. Ganun po mga nagkagulo nung araw, mga minamahal, wala na pong katahimikan yung aking buhay. Subalit mapunta po ako sa Madalasitan, dumalo po ako mga pinagbigyan niyo po ang beloved sister mga minamahal, dahil sabi niya, bibigyan kita, ikaw lang mga papakainin kita, libre na pamasahe mo, dumalo ka lang para magbago ka. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po sa gawain ng hapon po yun mga minamahal. At doon ko po nakita nagpapalakpakan, nagsisigawan, nagiiyakan, umaawit mga minamahal. Doon ko po nakita, sabi ko, mali yata yung aking napuntahan. Gusto kong umulis na noon, umuwi mga minamahal, subalit hindi po ako malabas sa Dacololita dahil napakaraming taon ng krusada po yun mga minamahal. At doon mga pinagmasdan ko lang po yung sikat ng araw, yung paglubog ng araw, mga hapon po yun. Subalit mga minamahal, doon po nagtaka mga minamahal dahil po, nung umawit po ang beloved Finest Choir sa dako ng main, doon mga minamahal, papalubog po yung araw, mga minamahal, yung aking kamay, nakataas na rin po, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po mga minamahal, nandiyan na po mga minamahal, nung mangaral po ating beloved Evangelist Willis Rada Almeida, mga minamahal. Ako po mga minamahal ay nagtaka mga minamahal dahil yung aking napag-aralan na doctrine domination mga minamahal, yung Catholicism na aking pinag-aralan mga minamahal ay bagong iba, mga minamahal, taliwas sa mga pinangangaral natin beloved evangelist. Alam niyo po mga minamahal, nasaktan po ako noon mga minamahal, upo, tayo ako, hindi po ako mapakali mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal, pag may connection ka sa mga pare, mga minamahal, alam niyo naman po kung gaano mga minamahal ang influensya mga minamahal. Ang sabi ko, pwede kong batikusin to, sabi ko sa isip ko doon mga minamahal. Subalit mga minamahal, nung pagkaroon sabi na binigay sa akin yung Bible na nagyakag sa akin, na sister, sabi niya, Brad, huwag kang malikot, huwag kang magalit, basahin mo, sundan mo, pangaral ng aming mama pastor, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, nung sinundan ko yun mga minamahal, doon ko po magtanto mga minamahal. Wala naman po mali, tama po yung kanya sinasabi at doon ko na pag-isip mga minamahal. Na yung aming pinag-aralan ng Catholicism na revised na po pala mga minamahal. Iba po yung doktrina amin na nag-istan na pinag-aralan. At doon po mga minamahal, nung ka po'y patanggapin natin beloved evangelist, sabi niya, lahat ng mga bago lumapit sa harapan. Sunod-sunuran na po ako mga minamahal, doon po nagsimula mga minamahal, habang papalapit po ako sa ating beloved evangelist, yun naman po papalabas pa sa akin yung masamang amoy na nanggaling sa loob ng katawan na hindi ko pa malaman mga ibang amoy, mga minamahal, na parang sumingaw sa aking katawan at kapalit doon, mga minamahal, na hindi ko po tanang buhay ko. Hindi ko po naranasan, mga minamahal, na lumuha, mga minamahal, sa tigas na aking puso. Grabe. Alam niyo po, mga minamahal, kung makainkwentro po, kung taga-kaya, na-motivate po kami, mga minamahal, na hindi kami halos makaiyak-iyak, umiyak mga lalaki, mga minamahal, dahil yung po mga minamahal nakakahiya po sa bandang amin pag umiyak ang lalaki, pero dito mga minamahal, nung matagpuan ko po ang gawaing to, nung ako pa'y patanggapin mga minamahal, yung mga oras na yun mga minamahal, yung may malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, grabe mga minamahal, yung mga aking luha, mga minamahal, naghahalo yung aking luha at maug mga minamahal,
na kung saan, mga minamahal, doon ko naramdaman, mga minamahal, walang matanda, walang bata, walang lalaki, walang babae, dito sa gawaing to, kundi ka paiyakin ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At doon, mga minamahal, doon ko naramdaman sa pagluha na yon, sa likod niyan, behind the tears, mga minamahal, alam niyo po mga kagalakan ang aking naramdaman magmula Praise the noon, Lord. mga Hallelujah. minamahal. At tuloy ang labis nagpapasalamat sa patuloy na paglalo pakikinig ng salita na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Doon ko po man napagtanto, mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po hiniling, mga minamahal, na yung aking pag-iinom ng alak, dahil di na nga po makatulog, mga minamahal, wala din na po kontento pag di po uminom ng alak. At mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po hiniling na tanggalin niya natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang naramdaman ko lang po rito, pasat lang po, at kaginhawaan, kagalakan kapag ako'y dumadalo noon, mga minamahal. Mga 3 weeks yun na pagdalo. At doon, mga minamahal, nung mga araw ating beloved evangelist muli, ay sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Sabi niya, mga minamahal, tiyak, hindi po tapos yung overnight. Sila, makakaramdam na kayo ng antok. Alam niyo po, mga minamahal, sinubukan ko po yan sa dako ng Amoranto, mga minamahal. At doon, mga minamahal, dahil may passport kinabukasan, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, di po nakatulog noon. Dahil wala nga po alam ka na subalit, yung presensya natin pinakamahal, nandyan po, mga minamahal. At pagdating, mga minamahal, Sabado ng hapon, mga minamahal, galing sa trabaho, mga minamahal, wala ako sa akin. Pagdating ko sa bahay, mga minamahal, pinatulog po ako ng maayos ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, At doon nagsimula, mga minamahal, yung aking pag-iinom ng alak, mga minamahal, yan po inalis na lubusan ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Na kung dati rin, mga minamahal, pag ganito Sabado at Linggo, mga minamahal, wala po ako sa bahay, mga minamahal. Nasa barkada po ako niyan, hindi na po, Lunes na po ako uuwi, mga minamahal. Subalit mga ngayon, mga minamahal, wala man ako sa bahay. Nandito naman po ako nagpupuri kasama Praise the ninyo. Lord. Hallelujah, Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, sa patuloy na yung pakikinig sa salita natin pinakamamahal sa pangunang pangaral natin beloved evangelist, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung mga patotoo noon, hindi rin po nakikinig, mga minamahal. Dahil sabi niya kagalingan, sabi niya na true faith talaga, mga minamahal, fasting and prayer, sabi ko wala yan. Sa doktor, maaari pa. Subalit, mga minamahal, kayo po binigyan ng patutuon na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved wife, mga minamahal, tinubuan na magkabilang breast ng bukol, mga minamahal. Sa dako ng Dr. Villaflor, mga minamahal, alam niyo po, pina-check up po namin, kailangan operahan. Subalit, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, a week before, nasa po yung operahan, dahil hananapan ko po kami ng malaking pera noon, mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, nung siya po ipinasok ulit, pagpunta na a week before, mga para sa operahan, na schedule na po, mga minamahal, nung siya po i-check up, mga minamahal, dahil nagtaka po sa Dr. Villaflor, hindi po niya mahanap, pina-check up ulit, mga minamahal. Alam niyo po, yung bukol na yan, nawala po yan, yan po tinunaw ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ganun din po aking beloved daughter, mga minamahal. Yung ay pangalawa, mula ulo hanggang paa, yung kanyang skin diseases, yung skin allergy, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi na po yan makapasok sa eskwela. Nahihiya na po. Hindi na nga po makakain dahil nagbabasa na po yung kanyang daliri, mga minamahal. Yung buong katawan niya na punong-punong galis, mga minamahal. Dahil bata pa po siya, grade 3 pa po, mga minamahal. Ay sabi ko, hindi na po, wala na kwenta aking anak. Dahil hindi na makapag-aral, hindi na nga po makakain. Bawal lahat sa kanyang pagkain, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, napakarami namin ng pinuntahan, mga minamahal. Siniga po namin upang siya ipaibsan, mapagaling. Subalit wala pong kagalingan, pabalik-balik lang, mga minamahal. Pero siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry Association San Carlos, Pangasinan, mga dito po mismo, mga minamahal. Doon siya po ay bautismuhan po siya dyan, mga minamahal. Siya po ay lubusan, nilinis ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Sa akin, beloved, Dr. Denisa, mga minamahal, pag ganito mga init ulan, mga napagtaglamig, andyan na po yung hika niya, mga minamahal, halos tumayo na po yan, matulog. Dahil po, mga minamahal, kapag yan po inabot, mga minamahal, pawis sa likod, sigurado hindi na po yung makahinga. Habol-habol na po, hindi ganyan, nangingitim na po yung mga labi, yung mga kuko, mga minamahal. Subalit, nung kami pa maglingkod, siya po ay mabautismuhan din sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal, siya po ay magpaggamit, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ngayon po, mga minamahal, siya po ay pinalusog ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At Hallelujah. tunay nga po, mga minamahal, labis nagpapasalamat, mga minamahal, sa pagkakatuto. Dahil, mga minamahal, yung aking beloved son, mga minamahal, nasa dako ng Maynila, mga minamahal, May din po noon, mga minamahal, siya po yung nabunggo. Sa pagmamotor niya po, pagpasok sa trabaho, mga minamahal, siya po yung nabunggo ng jeep. Mga minamahal, tumalsik po siya. Mga ilang metro po ang layo, mga minamahal.
Nasa bukid po ako doon mga minamahal, nagtatraktora mga minamahal. Nagulat lang po sa beloved wife, hangong-hangong mga minamahal na ikaw siya mapunta rin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi sa akin, yung anak mo, nabunggo, walang malay, nakahandusay sa kalsada, napakita yung video. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, wala po ako ibang masabi mga minamahal. Ang sabi ko lang sa aking beloved wife, parang hindi niya malata na bilang tao, may takot din mga minamahal. Subalit ako, grabe, kapag nasa mahal na Panginoon ko, wala kang ibang maisip kaagad pagka ganun mga, kundi ating pinakamamahal sa hindi tayo pababayaan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan sabi ko, sige umuwi ka lang muna. Hayaan mo muna, sabi ko, pauwi na ako, tatawagan natin kung anong resulta, kung anong mangyayari. Alam niyo po mga minamahal, dahil nagtatraktora po ako nung nagdadrive ang traktora, hindi ko po pinatay yung traktora. Ako po yung lumuhod, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sumigaw, nagpuri, mga minamahal ko, anong dapat kong gawin. Mga minamahal, alam niyo po, pag uwi ko sa bahay, pag nag-uwi ko sa bahay, nagpupuri, mga minamahal, in the name of Jesus. There's healing in the name. Alam niyo po mga minamahal, pag uwi ko sa bahay, pagkuha ko ng telepono, mga minamahal, pagtawag ko, ang sumagot sa akin, yung aking beloved son, sabi niya pa, huwag na kayong mag-alala, may malay na ako. At tunay nga mga minamahal, tinanong ko kung ano resulta, mga minamahal. Yung aking beloved, sabi niya pa, in-x-ray na ako, sabi niya, talagang pinasok na, in-examine na ako. Yung sabi ko, anong anak? Sabi niya, may wala bang fracture o ano? Sabi niya, sabi niya, sa kahabagan natin, pinakamamas, wala akong fracture, may sugat na ako sa paa. At tunay nga po mga minamahal, pagdating po sa orthopedic, dadilala po doon mga minamahal, dahil para masigurado mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, pumunta po ako doon, mga alalayan po yung beloved son. At tunay nga po, lahat ng doktor na akin nakausap, yung doktor na buti sa kanya, sabi niya, pinagpala kayo, Brad. Dahil sabi niya, ang daming pumunta rito, sabi niya, walang sugat, bihira ang sugat, pero puro bali-bali ang buto. Pero sa inyo may sugat lang, sabi niya, mga ganyan lang kaaba, 2 inches, mga minamahal, subalit, yung anak, sabi niya, niwala man lang fracture. Kaya ako yung labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, ay isa po pinapasalamatan, mga minamahal. Yun po ang kaibahan ng bilang Kristiyano, mga minamahal. Dahil nung billing na po, mga minamahal, pagpunta ko po sa opisina ng billing, mga minamahal, tinuro-turo po ako kung saan-saan. Ang napuntahan ko po, mga minamahal, yung pong mismong in charge, mga minamahal ng billing, at doon po mismo, doon po sa Mamalasad, mga minamahal, sabi sa akin, sa PhilHealth, mga minamahal, sabi niya, ba't napunta ka rito, wala ka man na dokumento? Sabi ko, ay, pinapunta po ako rito, hindi ko po alam kung saan gagawin, napadpad lang po ako rito, ma'am. Sabi ko, ang sabi sa akin, sige, pumunta ka sa ganyan, yun po, sabi sa akin. Pero nung pagkasabi sa amin, okay po, God bless po, ma'am. Paghakbang ko po, paghakbang ko po, sabi sa akin, Brad, sandali. Sabi niya, taga saang kongregasyon ka? Alam niyo po mga sasabi ko, taga Jesus Miracle Crusade International, kaya pala. Sabi niya, bihira, nagsasabi ng God bless sa pagpapasalamat. Alam niyo po, ang ginawa po niya, mga minamahal, nagbigay lang po ng referral, ng notice, mga minamahal. Sige, pumunta ka rito, hanapin mo to, window na ganyan, pumunta ka, ibigay mo lang yan. Pagkabigay ko po, mga minamahal, anong resulta? Wala po kami binayaran ni 5 na binayaran po ating pinakamamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal, at tunay nga po, mga minamahal, hindi po lahat ng pagkakataon, puro glory, mga minamahal, puro maalwan ang pamumuhay ng pagiging Kristiyano, mga minamahal. Kami po nagranas din po, mga minamahal, 5 taon, mga minamahal, na paghihirap bilang trials, mga minamahal. Subalit hindi po paghihirap na namdamin, kundi financially stretching po. Dahil nag-aaral po yung 2 kong anak ng college, magkasabay po yan. Yung aking son and daughter, magkasabay ng college, so wala po akong trabaho, wala akong hanap buhay. Ang tanging pinagkakitaan lang namin yung aming maliit na business na kayuran ng nyog sa aming bahay, mga minamahal. Ang pag-aalaga lang ng hayupan man ng mga pato, mga manok, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pag pupunta kami rito noon, mga minamahal, ang aming tiyan, nakangiti kami. Yung aming tiyan naman ng aming sikmura, nakangiti din. Subalit, mga minamahal, ako'y labis nagpapasalamat dahil Pasko't bagong taon, mga minamahal, wala po kayong maharap na anumang bagay na masasarap. Kayo po'y nagdanas niyan, mga pagpunta namin dito, paglinggo noon, lalo pag ito July, August, September, mga minamahal. Grabe, ang hirap. Subalit, mga minamahal, kayo po'y hindi kami pinabayaan natin pinakamamahal na Jesus. Wala po kami sasakyan doon, mga minamahal. Wala kayong pamasahe papunta doon. Ang ginagawa po namin, pag umaga may bibili na nyo, sabi ko, sige, mauna na kayo. Maghihintay lang kasadalit ako, mamaya may bibili ulit yan. Alam niyo po, mga minamahal, pinapaulo ang beloved wife, mga minamahal, ang beloved children dito. Pagdating mga minamahal sa kanto, sa amin mga minamahal, bigla na lang may paparada. Tatanong sila, mga minamahal, Brad, saan dito papuntang San Carlos?
Sabi ko, doon ako papunta. Sabi, sige, sabay ka na. Sumabay ka sa amin. Alam mo, nililibre po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the At Lord. tunay nga po mga nung araw na yung mga pagkakataon na yon, takot po mag-almusal ay yung abang lingkod. Hindi po kami nag-almusal noon. Dahil po mga minamahal, ang kasunod na kain namin noon, almusal ulit. Subalit ano ang pangal at beloved evangelist, kapag wala, dumanas kayo ng ganitong pagsubok dahil dinanasan din po nila yan. Ang sabi niya, magtiis kayo, manalangin kayo, yun po ang ginagawa namin. Kaya ang ginagawa ko noon, ang oras ng kain ko, 3:00 ng hapon, mga minamahal. Dahil pangalason, yung pagkalimbawa ng almusal ulit, 3:00 po yun para eksakto po yun, lakas po ng katawan ng amin. Alam niyo po mga minamahal, yung 5 taon na yan, mga minamahal. Yung nakatapos yung aking beloved son and daughter, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, kung yung pagkain na yan, ngayon po, binagyan kami na pagpapapala at pinakamamahal pa Jesus. Yung sasakyan na yan, mga minamahal, dati wala kayong mamasahe, binigyan kami mga minamahal ng tricycle. Ngayon, mga minamahal, meron na pong tricycle, meron po pong garong, meron po pong single, mga grabe, magpala at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Alam niyo po mga minamahal, ngayon po sila may trabaho ng mga minamahal, ngayon po sila po ngayon nakatapos sa aking pag-aaral at ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa aking bunso ngayon mga minamahal. Siya po ngayon ay matatapos na rin po, mag-graduate na po sa susunod na linggo, mga minamahal teacher. Kaya Praise the Lord, labis hallelujah. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Grabe, mga pagpapalan. Napakaraming po totoo mga minamahal, subalit napakakulang po natin ng oras mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala mula sa physical, financial, lalo higit sa pagpapalang spiritual, at lahat po ng kapurihan. Magpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan natin ng buhay na palakpak ang ating buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Grabe pagpapahal. Hallelujah. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother George Bigaong. Hallelujah. Tunay na grabe magpala ang ating dakilang Diyos. Talagang siksik, liglig at umaapa minamahal. Imagine minamahal ang kanyang beloved wife, breast cancer minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, minamisan na talagang nagtatanong nga, sabi nga, gagaling kaya minamahal? Sabi nga na talagang medyo nandun minamahal talagang siyempre bago minamahal. Ngunit inyong makikita sa aming mga minamahal na bisita, talagang grabe ang pagpapala. Makikita nyo lahat ng Kristiyano nandito, magsasawa kayo na makikinig ng mga buhay na patotoo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Dahil bawat Kristiyano, hallelujah, talagang punong-puno ng mga patotoo yan na lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang walang kalugihan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Grabe pagpapala. Maging sa mga nakikwento nila ng mga minamahal na pagsubok, kahit yung mga pagsubok na yan, minamahal, sabi nga, those are blessing in disguise. Grabing pagpapala pa rin, minamahal, dahil pinatitibay tayo ng dakilang Diyos, inihahanda sa mga bagay na darating na mga biyad pagpapala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin din pong wini-welcome minamahal, yung ating beloved visitor. Amen, praise the Lord. At tunay po minamahal. At ito po ay nabautismal, newly baptized ang ating mahal na kapatid. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang ating beloved sister, Apple Nicole Lintang Manawis from Barangay Balaling, Mapandan, Pangasinan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Tunay kapag ang mga Kristiyano talaga nagkakaisa, araw-araw ang ating dakilang Diyos nagdaragdag sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal. Tayo po tumayo. Hallelujah. Tayo magpuri habang naghahanda po ang ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, o si Jesus Tuwina, bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. Bigay niyang bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Tuwila, bigay niyang
kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Tuwina. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal. At makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin po ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. God is fighting for us. He's on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. Jesus, you are here. Oh, God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. Not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens, carrying our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Life in me, and I am free in Jesus' name. Our burdens, covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. Be shaken, not be moved. Jesus, you are here. Life in me, and I am Christ lives in you, and I am healed in Jesus' name. Praise the Lord, hallelujah. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, there is healing, there is freedom, there is hope. In the mighty name of Jesus, we declare it. Hallelujah! God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom. God cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom. God cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom. God cannot be shaken. In the name of
the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. I have a Father. He calls me his own. He'll never leave me, no matter
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Atin mo nang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At God bless po sa ating beloved choir. Salamat sa ating dakilang Diyos at tunay. Ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po sa ating mga buhay at sa maging sa ating mga beloved choir na talagang sa kanilang edad, mga minamahal, ay andyan na sila ay marunong ng magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen! Na sa mga kabataan, mga bata na dapat silang turuan ng papuring awit sa ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos na ating turuan ang mga bata sa dapat nilang lakaran upang sa kanilang pagtanda, ito ay kanilang hindi hihiwalayan. Amen. At sa atin silang turuan to open their mouth to praise the Lord. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay na sa ating sama-samang pagpupuri sa ating dakilang Diyos ay ating patuloy na itinataas ang dakilang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos na ang sabi, "And if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me." Sabi ng ating dakilang Diyos, at pag tayo ay sama-samang naitaas ang kanyang dakilang pangalan, ang ating dakilang Diyos, ang siyang mismo ang magdadala, ilalapit ang mga tao dito, mga minamahal. Amen. Ating nakita mga minamahal kanina na talagang mayroong nabautismuhan. Amen. At talagang siya ay dinako ng ating dakilang Diyos, maging sa ating beloved kapatid, mga minamahal, na ito ay himala ng ating dakilang Diyos. Imagine, mga minamahal, tapos na yung ating paghahayo, ngunit sa buhay ng ating kapatid ay nakita niya, habang siya ay naglalakad, nakita niya yung leaflet ng ating banal na gawain at siya ay dumako dito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Patunay ng ating dakilang Diyos ay nilalapit ang mga tao. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo ay huwag maghinawa na dumago dito at ating purihin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating iginagalang at minamahal na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat mga ginigiliw, mga minamahal, sa ating beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers, sa ating mga elders na ating kasama ngayon, at sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo po ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig
mabuting ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Divine Grace Near at sundan po siya ng ating beloved brother Tariel Tawaran. Youth and Single Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakataas na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus Amen. Praise the Ako Lord. rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Ganun din po sa buong Almeda family, sa akin pong mga kapo manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan, mga datihan, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Amen. Nagpupurit, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talaga nga po, alam niyo po mga minamahal, ang bawat araw na binibigay sa atin ng mahal na Panginoon ay bawat araw may bagong pagpapala po talaga. Alam niyo po kung bakit mga minamahal? Unang-una ko na pong pasasalamatan sa mahal na Panginoon. Last Tuesday lang po mga minamahal. Last Sunday po actually. Talagang kahabagan ng mahal na Panginoon. Talagang ang inyong abang lingkod at ang aking beloved Father din po ay kahabagan. Nakahabol po kami sa dako ng main church para ma-celebrate po ang 89th birthday ng ating beloved and honorable pastor. Talagang nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang yung mga ganong pagkakataon ay talagang mapupuri mo ang mahal na Panginoon. Bakit mga minamahal? Imagine, talagang natapos pa po namin dito kahabagan yung banal na gawain at nag-travel po kami, dalawa lang po kami ng aking beloved Father, mga minamahal. Pero alam niyo po, totoo po yung sinasabi nila na kapag pinagpalak ang lubos ng mahal na Panginoon, yung usapan ninyo ng inyong kapwa Kristiyano, hindi mauubos kapag kabutihan ng mahal na Panginoon ang pinag-uusapan nyo. Kaya alam niyo po mga minamahal, bagamat napagod yung aming mga katawan, ngunit pagdating po namin sa main church, mga minamahal, naabutan po namin yung preaching ng ating beloved minister Wildy James Pogs Almeda Jr. Alam niyo po mga minamahal, grabing pagdama ng banal na presensya ang aming naramdaman. Yun po ang pinakaunang sumalubong sa amin. At talagang habang nagpipreach po siya mga minamahal, alam niyo po talagang grabe yung mga sinasabing salita ng mahal na Panginoon na talagang patuloy tayong maglingkod ng tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po mga minamahal, talagang umabot po kami doon ng Tuesday at pagdating ng Tuesday mga minamahal, yun po isinagawa yung Preachers Annual Meeting. Alam niyo po, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil hindi po lahat nakaka-attend sa Preachers Annual Meeting at talagang napakalaking pagpapala po na mapasama dyan sa dako ng Preachers Annual Meeting. Bakit mga minamahal? Ang dami mong matututunan, talagang sabi nga po ng aking beloved Father, kapag hindi ka naka-attend, isang preachers meeting lang, 3/4 ng buhay spiritual mo na mismo na. Kaya sabi ko, grabing pagpapala para sa akin, bagamat sa kabataan, mga minamahal, talagang nandyan na pinarating kami ng maayos ng mahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, ang pinakapagpapala ng mahal na Panginoon dahil hindi na po namin ine-expect na talagang hindi naman po natin iniidolo dahil bawal po yung salitang idol sa atin dahil mahal na Panginoon lang po ang ating pinupuri dito at pinaparangalan. Ngunit alam niyo po, grabing pagpapala makasama namin doon sa preachers meeting sa Marilao ang ating beloved and honorable pastor. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko grabing pagpapala. Pumasok pa lamang po ang ating beloved pastor, mga minamahal, ramdam na ramdam namin ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, iniisip ko, hindi, yung iba po sa atin, hindi kakilala ng mahal na pastor, pero yung pagsasakripisyo po na ibinigay ng ating beloved pastor na talagang hanggang sa kanyang pinakahuli-huling lakas, yung mga fasting na inilaan niya para sa atin. Talagang salamat sa mahal na Panginoon. We are not worthy, mga minamahal. Ngunit salamat sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Ganon din po, sabi ko po, doble-dobleng pagpapala. Bakit, mga minamahal? For the first time, mga minamahal, talagang kahabagan ng mahal na Panginoon. Alam ko, narinig niyo na po ito, na sa lahat ng lugar, talagang pinagpala po kung ang nangangasiwa sa atin ay mga ordained preacher dahil hindi po yan sa
pagtataas ng tao, ngunit talagang sa dakilang kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, first hand silang naturuan ng ating beloved and honorable pastor, beloved assistant pastor. Kaya dito po sa ating lugar, alam niyo po, pinagpala tayo dahil ang ating beloved ordained preacher nakasama po dun sa mga nagpa-picture, kasama ang ating beloved pastor nung picture taking nila. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon na yan. At alam niyo po, pinapasalamatan ko rin po sa mahal na Panginoon. Bagamat umaga na kami nakauwi, almost 4-5 a.m. na kami nakauwi. Talagang kung iisipin ko po, mga minamahal, ang aking beloved father, medyo senior citizen na po. Pero kahabagan ng mahal na Panginoon, sa kanyang kahabagan lamang, talagang nakaalis po kami, nakarating kami ng maluwalhati dito sa dako ng San Carlos. Pinag-ingatan Praise kami the ng Lord. mahal na Hallelujah. Panginoon. Ganon din po. Nais ko pong pasalamatan dahil 2 weeks ago, kung hindi po ako nagkakamali, talagang inyong abang lingkod din po ay pinagpala. Nakauwi po kami dyan sa dako ng Surigao. Ang inyong abang lingkod po, mga minamahal, sa totoo lang, humabol lang po ako. Naging flight ko po is Sunday ng gabi. Imagine, mga minamahal, talagang sabi ko nga po, kung hindi sa kahabagan ng mahal na Panginoon maaari sa mga oras na to, wala na po ako. Ngunit talagang pinagpalang lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bakit po? Alam niyo po, Sunday, last Sunday, mga minamahal, after service, doon pa lang po kami nakapag-book ng ticket ko, mga minamahal, papuntang Surigao. Alam niyo po, mga minamahal, ang inyong abang lingkod po kasi, meron po akong masasabi kong trauma, mga minamahal. Bakit po? May 2023, kami rin po ay kinahabagan ng mahal na Panginoon. Nag-travel po kami ng aking beloved father mula dyan po sa dako ng Clark, Pampanga, papunta sa Busuanga. Alam niyo po, mga minamahal, medyo yung airline po na sinakyan namin that time is medyo bago-bago pa po. Ayoko na pong sabihin dahil baka maging kasiraan nila. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, nung papunta kami sa dako ng Busuanga para mag-celebrate po ng ating 6th year church anniversary, alam niyo po, mga minamahal, talagang okay naman po. Ngunit pagdating po doon, dahil nung pauwi po kami kina Monday and Tuesday, kung hindi po ako nagkakamali, medyo may bagyo po na namumuo. Alam niyo po, mga minamahal, kung iisipin ko, naalala ko po nung nag-testify po ako noon, nagpakita pa po ako ng pictures dito dahil grabe yung buong paligid, mga minamahal, napakadilim. At alam niyo po, mga minamahal, yung dalawang malaking airlines na nandoon kasama sa airport ng Busuanga, nag-cancel po sila lahat ng flight. Mapa Manila or mapa Clark man po. So, walang flight. It's either mag-rebook kayo or mag-waiting kayo kung kailan magiging okay yung weather. Alam niyo po, mga minamahal, yung airline namin, nagulat po kami dahil madilim na yung buong paligid, hindi po nila kinancel yung flight namin. So, noong una, mga minamahal, sabi nga po namin, sige, kasama natin ang mahal na Panginoon. Talaga pag-iingatan tayo ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung pasakay kami ng eroplano, grabe, mga minamahal, kinikilabutan kami dahil talagang napakadilim ng paligid. Alam niyo po, kung nakikita ninyo sa movies, yung mga madidilim na paligid na bigla na lang nawawala yung eroplano, ganun po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pag akyat ng eroplano, pag alis niya doon sa dako ng Busuanga, okay naman po. Ngunit sa kalagitnaan ng biyahe, mga minamahal, nag-announce po yung piloto, sabi niya, mag-seatbelt daw po, wag po munang tatayo dahil magkakaroon ng turbulence. So iniisip namin, dahil sa dinami-raming pagkakataon naman po sa kahabagan ng mahal na Panginoon na nakakasakay kami ng eroplano, mabilis lang, saglit lang. Alam niyo po, that time, mga minamahal, nagulat po kami ng aking beloved father dahil nung sinabi nilang may turbulence, talagang yung alog ng eroplano, mga minamahal, 3 beses tumaas, bumaba. Talagang kung titignan mo yung baba, mga minamahal, ang maiisip mo na lang, wala kang ibang patutunguhan kundi dun sa dagat sa baba. Wala na talaga, mga minamahal. Alam niyo po, that time, mga minamahal, naririnig ko po yung lahat ng mga nasa paligid namin. Talagang kung sino-sinong santo na yung tinawag nila, lahat na ng santo, lahat na ng mga birhen na gusto nilang tawagan, tinawagan na nila, mga minamahal. Ngunit ang pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil kapag anak ka ng mahal na Panginoon, pag-iingatan ka ng mahal na Panginoon. Amen. At itinuro po ng ating beloved pastor na sa gitna ng kagipitan, tawagin mo ang pangalan ng mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon ang sasaklolo sa iyo. That time, mga minamahal, wala po kaming ibang binanggit ng aking beloved father kundi, Hallelujah in Jesus' name! Hallelujah in Jesus' name! Hallelujah in Jesus' name! Paulit-ulit yan, mga minamahal. Nagulat po kami, mga minamahal, after a while ng turbulence na yan, pinapayapa po ng mahal na Panginoon yung weather na yan. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat po ako sa mahal na Panginoon dahil alam niyo po, mga minamahal,
Before din po, na-diagnose ang inyong abang lingkod na may sakit sa puso. Ngunit alam niyo po, sabi ng aking beloved father, that time, anak, kulay talong ka na kanina, nangingitim ka na, yung lahat ng parte ng katawan mo, nangingitim ka na. After po niyan, mga minamahal, pumunta ako sa CR, mga minamahal, nanginginig po ako. Alam niyo po, excuse me po sa mga nagmimerienda, talagang nagsuka pa po ang inyong abang lingkod dahil for the first time ng buhay ko, naranasan ko yan. Sabi ko, mga minamahal, kung hindi mo mahal ang katawagan mo bilang manggagawa, kung hindi mo mahal ang mga kaluluwang pinuntahan mo, hindi mo uulitin. Pero sabi ko nga, salamat sa mahal na Panginoon, pinag-ingatan kami. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po namin ng Clark, wala nang bagyo. Umaraw na po mga minamahal at talagang, alam niyo po, pagdating po namin sa dako ng Clark, alam kong iisipin ko mga minamahal, hindi na namin kakayaning magbiyahe. Ngunit sa himala ng mahal na Panginoon, nag-drive pa po ang aking beloved father, nakauwi kami ng maluwalhati dito sa dako ng San Carlos. Praise the Lord, hallelujah. Kaya, ayan po mga minamahal, isa po yan sa nangyari sa akin. So, mga minamahal, nung time na sinabi ng aking beloved father na, anak, sumunod ka dito, via Clark, Siargao ka. Talagang yung airline po, that same airline na sinakyan ko last year, yun din po yung airline na naibook ko dahil yun na po yung pinakamura. Alam niyo po mga minamahal, grabeng kaba ko, sabi ko, mahal na Panginoon, pag-ingatan mo ko dahil alam ko, wala naman akong magagawa kung wala ka. Alam niyo po mga minamahal, talagang salamat sa mahal na Panginoon dahil pagkatapos ng banal na gawain dito, nag-drive pa po ako papunta ng Clark hanggang sa pagsakay ko ng eroplano, mga minamahal. Wala po akong kasama. Ngunit ang pag-iingat ng mahal na Panginoon, sabi nga, kasama natin ang mahal na Panginoon 24/7. Praise the Lord, Salamat sa hallelujah. mahal na Panginoon. Ito na mga minamahal. Pag-uwi ko po kina Thursday yan, mga minamahal. Akala ko, kagaya po nung flight ko nung papunta ng Siargao, smooth lang mga minamahal. Imagine mga minamahal, pagsakay ko, medyo hindi pa po ako nakatulog ng maayos noon dahil wala kaming matulugan. Ngayon po mga minamahal, pag uwi ko, payapa po muli ang inyong abang lingkod. Kasi sabi ko nga, nanalangin naman ako, kasama ko naman ang mahal na Panginoon, hindi ako pababayaan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kalagitnaan na naman ng biyahe. Imagine, ang liit-liit ng eroplano niyo mga minamahal, 2 hours kayo nasa Himpapawid, 2 hours and 30 minutes. Alam niyo, sa gitna ng biyahe mga minamahal, nag-announce na naman po yung piloto na sa una, magkakaroon na naman po ng turbulence. Alam niyo po mga minamahal, lahat ng trauma ko last year, bumalik mga minamahal. Wala po ko ibang nagawa mga minamahal, kundi kinuha ko yung Biblia ko, ipinayapa ko yung isip ko, nagbasa ako ng Biblia, sabi ko, mahal na Panginoon, kung sakali man na ito na yung magiging huling biyahe ko, alam ko, hindi mo ko pababayaan. Sabi ko, patuloy po ako nanalangin, hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Sa pagbukas ko po ng Biblia, mga minamahal, sabi nung verse na na-open ko, hindi kita pababayaan, hindi kita pababayaan kahit Praise the Lord, hallelujah. pinasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil alam niyo po mga minamahal, totoo yung sinabi nila na kapag nag-dwell ka sa salita ng mahal na Panginoon, yung kapayapaan na ibibigay ng mahal na Panginoon talagang sasayo. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon. Pagkamat na delay, alam niyo po, isa pa po yun sa talagang kinabahan ako dahil nung time na sabi nila yung Siargao to Clark, mga minamahal, magkakaroon daw ng delay dahil yung eroplano may inaayos. Sabi ko, mahal na Panginoon, ito na naman, mag-isa ko ngayon. Sabi ko, ngunit salamat sa mahal na Panginoon, dirito po ako sa inyong harapan, pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord, Jesus. hallelujah. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon, sa mga baguhan. Alam niyo po mga minamahal, lahat po ng aming itinetestify dito ay pawang katotohanan lamang, hindi po kami binayaran, mga minamahal. Dahil alam niyo po, ang aking beloved mother din po, talagang nais ko lamang pong sariwain. Talagang aking beloved mother din po dumating sa point na nagkaroon po siya ng paalala at ang aking beloved mother nagkaroon po siya ng diabetes. Na ospital po ang aking beloved mother, nagkaroon ng komplikasyon, mga minamahal. Yung diabetes, nagkaroon na ng enlargement of the heart. Yung enlargement of the heart, nagkaroon na ng tubig sa baga. Nagkaroon na ng goiter, lahat ng mga minamahal. Aking beloved mother, sa totoo lang po, sa mga baguhan na hindi pa po nakakakilala, alam niyo po, ang aking beloved mother, maglalakad lang po siya mula dito sa, dito hanggang dyan po sa
dito sa pasukan ng papunta sa sisters, hingal na po siya. Talagang kailangan na po siyang alalayan. Hindi na po makahinga ang aking beloved mother dahil kailangan na ng oxygen. Talagang alam niyo po mga minamahal, talagang sabi nga po, every time na pinapasalamatan namin sa mahal na Panginoon, grabe, tayo mga minamahal, hindi natin kailangan magbayad ng libo-libo para sa oxygen. Libre po itong natatamasa natin mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, ang aking beloved mother, talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, bagamat, sabi nga po niya, nung kanyang mga huling oras, sabi niya, mamatay, mabuhay, dadalo ko sa banal na gawain. Alam niyo mga minamahal, makikita niyo siya dyan sa information before, talagang nakayuko na lang mga minamahal para lang makakuha ng hangin. Ngunit pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil bagamat sa aking kabataan that time, nakita ko po kung gaano kabuti ang mahal na Panginoon sa buhay namin. Praise the Lord. Alam niyo po, Hallelujah. sabi ng mga doktor, dahil mga minamahal, dumating sa time na ipinasok na sa intensive care unit ang aking beloved mother. For 10 days, mga minamahal, comatose ang aking beloved mother. Alam niyo po, sa loob po kasi ng ICU, meron dong sinusukat yung tinatawag ng mga nurses na Glasgow Coma Scale, GCS. Ang pinaka-normal po doon ay nasa 14 to 15. Ibig sabihin, ikaw, ako, tayong lahat po na naririto sa mga oras na to, ang GCS po natin ay 15. Ibig sabihin, normal, nagre-response po tayo. Once na lumapat ka na sa 7, mga minamahal, 6 to 7, ibig sabihin, under comatose ka na. Hindi ka na makakausap ka, magre-response ka sa pain. Ngunit alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved mother that time, 3 na lang po yung kanyang rating. Ibig sabihin mga minamahal, lantang gulay. Walang bumubuhay sa aking beloved mother kundi yung oxygen, talagang panghinga, yung pang-respiratory na lang mga minamahal. Talagang kung makikita nyo yun na lang po yung bumubuhay sa aking beloved mother. Meron yung isang beses, kinausap po ng doktor yung aking beloved father. Sabi ng doktor, Mister, yung mahal na asawa mo, napakarami ng komplikasyon. Kung ako sa'yo, sabi ng nung doktor na yon, sabi niya, mercy killing na lang natin siya dahil yung asawa mo wala ng pag-asa. Sa totoo mga minamahal, out of 10, maswerte kung may isang maligtas dyan sa sitwasyon ng aking beloved mother. Ngunit alam niyo po, tinuruan tayo ng ating beloved pastor na sa mamanampalataya sa mahal na Panginoon, sa walang pag-asa sa mundo, ngunit sa mahal na Panginoon, merong pag-asa palagi. Amen, Alam niyo that's po, right. sabi ng aking beloved father, hindi. Mabubuhay ang asawa ko. Alam niyo po, mga minamahal, nag-pray ang kay beloved father. Patuloy siya nagpuri, mga minamahal sa ospital. Hindi po siya nahiya. Nagpuri siya doon, paulit-ulit. Sabi niya, mahal na Panginoon, nananampalataya ko. May makarating lang na isang beloved children na mailehan sa aking mahal na asawa. Mabubuhay ang aking mahal na asawa. Alam niyo po, mga minamahal, nagulat kami. Hindi naman namin sinasabi kahit kanino, ngunit nakarating pala sa ating beloved Tita Peach, ating beloved Tito Podge, yung nangyari sa aking beloved mother. Alam niyo po, Wednesday after ng gawain, hindi po namin alam, tumulak na pala sila papunta dito. Thursday ng madaling araw, mga minamahal, dumating po ang ating beloved Tita Peach na ilayhan sa aking beloved mother. Nagulat kami mga minamahal, Thursday ng hapon, dumating po muli ang ating beloved Minister Wildy James Almeda Jr. na ilayhan po muli ang aking beloved mother. Nagulat kami. After 2 days, yung sinabi ng doktor na wala ng pag-asa, hindi na mabubuhay, binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Alam Hallelujah. niyo po mga minamahal, yung sinabi ng doktor na mercy killing, binuhay ng mahal na Panginoon, in-extend pa ng another 5 years yung kanyang buhay. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Nais ko po pasalamatan sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, kung iisipin ko, di ba, tayo mga minamahal, kapag nagbibigay tayo minsan sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, iniisip natin talagang, hindi, pag binigay mo cash, babalik din sa akin ng cash. Alam niyo po mga minamahal, lagi ko po itong tinetestify, huwag kayong mapagod na magbigay sa mahal na Panginoon. Huwag po kayong mapagod na magtapat sa mahal na Panginoon dahil tapat ang mahal na Panginoon na magpala sa atin. Bakit mga minamahal? Simula pa po pagkabata ko, mga minamahal, tinuruan ako ng aking beloved parents na
Talagang anak, bagamat sa pinakamaliit na natatanggap mo, talagang matuto kang magtapat. Alam niyo po mga minamahal, talagang sabi ko nga po, nung time na kinuha ng malapit ng aking beloved mother, talagang sabi ko, wala kang peace of mind dahil puro sakit ang nararamdaman mo. Ngunit alam niyo po mga minamahal, isang sikreto po sa pagpapala yung pagtatapat dahil alam niyo po kung bakit, talagang yung peace of mind na ibinibigay ng mahal na Panginoon, number 1 po yan. Talagang nung nasubukan ko po mga minamahal, nag-isip ako, hindi ko ibibigay yung tithes and love offering ko dito sa banal na gawain. Talagang may times na, kasi mga minamahal, nasubukan ko na pong mag 20%, mag 30%, mag 40%, hanggat sa na-challenge po ako na mag 50%. Alam niyo po mga minamahal, pinagpala na po akong lubusin ng mahal na Panginoon. Ngunit may times mga minamahal na dahil nga po tao lang tayo, may times na talagang sabi nga po nila, nagigipit ka. So minsan naiisip mo, bawasan mo yung tithes and love offering mo. So dumating din ako sa point na yan mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, unang-unang inalis ng mahal na Panginoon yung kanyang banal na presensya sa akin that time. Kaya sabi ko mga minamahal, mahal na Panginoon, sige, ibabalik ko po yung pagtatapat ko, dodoblehin ko pa mga minamahal. Kaya doon po ako nag-start magbigay ng 50% sa lahat ng mga tinatanggap ko. Alam niyo po mga minamahal, magmula po noon, magpasa hanggang ngayon mga minamahal, yung sinasabi po nilang peace of mind, yung banal na presensya ng mahal na Panginoon, talagang salamat sa mahal na Panginoon. Una po yung binibigay ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din po, ilang beses ko naranasan mga minamahal, nag-aalala kami sa kakainin namin kinabukasan. Ngunit sabi nga po ng mahal na Panginoon, huwag kang mag-alala sa araw ng bukas, mahal na Panginoon na magpo-provide sa'yo. Alam niyo po mga minamahal, nararanasan po namin ng patuloy yan, yung mga pagpapala ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, yung mga material na bagay na aming nakakamtan ngayon, talagang sabi nga ng mga lahat ng nagtitestify dito, mga bonuses na lamang po yan. Ngunit yung katahimikan ng iyong puso at isipan, yung banal na presensya ng mahal na Panginoon kada Wednesday, Friday at Sunday, talagang hindi mababayaran ng kahit na anong salapian. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ng mga pagpapala na yan. Kaya mga minamahal, sa lahat po ng mga baguhan, sa mga beloved datihan na po na medyo nakakalimot na sa mahal na Panginoon, namimiss kayo ng mahal na Panginoon, magpatuloy po kayong dumalo. Huwag po kayong makontento sa webcast. Huwag po kayong makontento ng Sunday lang, dahil ibang-iba po ang pagpapala ng mahal na Panginoon kapag dumadalo ka ng Wednesday, ng Friday at ng Sunday. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Divine Grace Near. At tunay na talagang kahanga-hanga ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa ating buhay, yung ganyang senaryo mga minamahal na talagang nandyan ang ating takot mga minamahal. Amen. Ngunit ano ang pangako, ano ang salita ng ating dakilang Diyos? Awit 125 verse 1 na ang sabi na silang nagsisitiwala sa Panginoon ay parang bundok ng Siyon, hindi makilos kundi nananatili magpakailanman. At tayong lahat ay mananatili sa paglilingkod sa ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating beloved mga awit, inaanyayahan po muna ang bawat isa na tayong lahat po ay tumayo. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa rawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa rawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. We're together again.
praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved, mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Praise the Lord! Hallelujah! Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Over
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Promises, we're standing on His promises, and we have our confidence. He won't fail. He will not fail us.
His promises, and we have our confidence. Yes, we won't fail. Mountains will praise His name. In Jesus' name. In Jesus' name. Mountains and mountains praise His name. In Jesus' name. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted, you were condemned, and I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted, you were condemned, and I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Hallelujah, hallelujah. Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you. I'm forgiven because you were forsaken. I'm accepted, you were condemned, and I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. Praise the Lord, praise the Lord. Amazing love, how can
that you, my King, would die for me. Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you. You are my King, Jesus. You are my King. You are my King, Jesus. You are my King, Jesus. You Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Jesus, you are my King. Hallelujah, hallelujah. Are my King. Jesus, you are my King. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. Hallelujah, hallelujah. It's my joy to honor you. Amazing love, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, I know it's true. It's my joy to honor you in all I do. I honor you in all I do. I honor you in all I do. I honor you. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan mga minamahal para sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved choir. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Tariel Tawaran at sundan po siya ng ating beloved Sister Heidi Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na papuri, paglulahati at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagbibigay din po ako ng dubling paggalang at respeto sa ating ginagalang mahal na pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida. Hello, praise the Lord. Pag-alaala sa mga inyong aral sa atin na ating assistant mahal na pastor, Ina si Almeida. Hello, praise the Lord. Sa buong Almeida Children, hello, praise the Lord. Nagpapabot po ang paggalang sa kanila. Hello, praise the Lord. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating beloved ordained preacher dito sa dakong ito. Hello, praise the Lord. Kaya Buwinir, hello, praise the Lord, sa kanyang may bahay po.
sa mga workers, mga awit, manunugtog, Help us Lord. Sa inyo po mga ginigiliw at minamalaming mga kapatiran, baguhan madatian, Help us Lord, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalaping Sus kasi nabigyan po ako ng pagkakataon para ipahayag ang mga kamanghamangang gawa niya sa aming buhay, Help us Lord. Alam niyo po mga minamahal sa mga baguhan, isa din po kami, nakagaya niyo, nakaupo din dyan, nagsabi na totoo kaya o hindi. Pero alam ko po, darating patuloy kayong dumalo at isang araw, kayo din po ay tatayo dito sa pulpito at ipahayag ng Diyos ay buhay, Help us Lord. Alam niyo po mga minamahal, way back 1994, hindi sa naghanap kami ng kagalingan, kundi naabot kami ng prayer ng mga pastoral, Help us Lord. Mga unang mananampalataya na nanalikluhod, na laging pinapanalangin na maabot tayo ng kaligtasan, Ibanghilyo ng kaligtasan, Help us Lord. Alam niyo po mga minamahal, nung masave kami sa banal na gawain ito, ang aking beloved father ay taglay po yan na acute ulcer. Ininda po niya ng matagal na panahon yan. Pero nung panahon na yon, sabi tinuturo sa banal na gawain ito, ang pagsunod dito sa banal na gawain sa mga tinuturo nila ay pagpapala, Help us Lord. Bakit, Help us Lord? Sabi ng manggagawa sa kanya, nagpa-counsel ang aking beloved father na sa kanyang kalagayan. Sabi ng beloved manggagawa, mag-alay ka ng ayuno, Brad. Sabi sa kanyang isip, bakit ako mag-alay ng ayuno? Sabi ng doktor, ang taong may ulcer, bawal malipasan ng gutom. Mag-ayuno pa kaya ako. Ano na lang kakainatan ko. Pero sa kanyang kabaguhan, Help us Lord, andyan na, sa kabagan natin pinakalapin noon, binigyan po siya ng pananampalataya, Help us Lord. Sumunod po siya. Sa kanyang pag-aalay ng ayuno, andyan na, hindi karakadaka pinagaling ang kanyang sakit na ulcer, kundi pagbabago ng buhay, Help us Lord. Bakit ka mo, Help us Lord? Ang kanyang mga bisyo, inalis ng ating pinakalaping Sus, Help us Lord. Binago po siya ng ating pinakalapin noon. Pag-uwi niya sa bahay, sobrang saya niya, Help us Lord. Sinir po niya kagilagalalas na ginawa ng ating pinakamalaping sa kanya, Help us Lord. Bagamat andyan na kaming mga sa murang kong edad, bata pa ako noon, andyan na, pwede ba kaming sumama? Andyan po na sumama kaming tatlong magkakapatid, Help us Lord. Andyan naramdaman namin ang banal presensya ng ating pinakalapit. Sobrang saya naming mag-aama na pag-uwi namin, andyan nagtataka ang ating beloved ina. Nasabi niya, anong nangyayari sa aking mga mag-aama, bakit sobrang saya nila? Pwede ba akong sumama? Sige, sumama ka. Hanggang sa buong kaming pamilya tinawag ng ating pinakamalapit sa gawain ito, Help us Lord. Kaya pala hindi pinagaling agakarakadaka ang sakit ng aking ama. Kasi pag pinagaling yun, baka sa kanyang kagalingan, umalis, hindi na bumalik sa banal na gawain ito. Kundi, subalit salamat sa ating pinakalapit noon na ganyan na pinagkaloob niya pagbabago ng buhay para magsilbing ilaw sa aming pamilya at andyan na buong pamilya kami matawag sa banal na gawain ito, Help us Lord. Hindi lang po yun, mga minamahal, Help us Lord. Sa patuloy naming pagdalo, andyan na ilang years, kung maalala ko, 1994, andyan na sobrang hirap ang aming buhay, Help us Lord. Gaya ng mga unang nagpatutuo, sobrang hirap, pero pinanghawakan namin yung turo sa banal na gawain ito na patuloy yung pagdalo, patuloy na magtapat sa bibigay. Sa pagsunod namin, nandyan na hindi namin namalayan, Help us Lord. Kami po pinagtapos ng ating pinakamalapit noon, Help us Lord, magkakapatid, na 6 kami magkakapatid, nakatapos sa pag-aral, may kanya-kanya ng trabaho na po, Help us Lord. Salamat sa ating pinakamalapit noon. Praise the Lord, hallelujah. Ganon din po mga minamahal, Help us Lord, kung maalala ko, sabi ko, malapit noon, sabi mo sa tinuturo sa banal na gawain ito, pinapakinggan mo ang aming dalangin. Sa akin, lagi mong pinapatutuo ang kabutihan mo sa aking pamilya. Pwede ba ako magkaroon ng sarili kong patutuo? Humingi po tayo sa ating pinakalapit noon, hindi po tayo bibiguin, Help us Lord, kung para sa atin sa ating ikakabuti at ikalalago sa pananampalataya. Sabi ko, mag-take ako ng board exam, hindi ako mag-review. Yung time ko na mag-review, ilaan ko na lang sa pagtulong sa banal na gawain. Andiyan na magbo-volunteer ako sa nalalapit na krusada sa paggawa ng mga streamers sa pagtulong sa chapel. Andyan po na, sa kalalagayan ko po, sabi na aking mga kasama, andyan po na, hindi ka nangakarunungan na tao. Andyan pa na, hindi ka pa mag-review, ano na lang ang mapapala mo sa board exam. Pero sa banal na gawain to, sa patuloy na pagkikinig ng mga patutuo, sabi ng mga naunang mga mananampalataya na nag-take ng board exam nila, pinanalangin at pumasa sila, Help us Lord, hindi nag-undergo ng review. Help us Lord, pareho po sa akin, Help us Lord, nung panahon na yun, hindi po ako nag-review, pero pinasa po ako ng ating pinakamalaping Sus, Amen, praise the Lord, hallelujah. Nung nasa work ako, nireview ko yung pass na board exam out of 13,000 mahigit na exam, 3,000 plus lang yung pumasa whole Philippines, pero isa ako sa kinabagan ng ating pinakamalaping Sus. Amen, praise Hindi the lang po Lord. yun mga minamahal, dumating yung time na sa pagiging dumating ang aking beloved wife sa buhay ko na andyan na
papasok na ako sa buhay may asawa, Holy Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan po yung kaba ko, takot ko, bakit ka mo mga minamahal? 4 years, 4 times po ako nag-a-apply sa PNP, hindi po ako matanggap-tanggap. Nung panahon na dumating aking beloved wife, sabi ko, malapit noon, andito, pinagkaluban mo ako ng makakasama ko sa buhay. Dalangin ko sa iyo, so nadalangin na mahal pastor, pagkaluban mo ako ng trabaho. Sa pagkakataong to, makapasok ako, Holy Praise the Lord. Alam niyo po, pagkakat ko sa ako ng Baguio, Holy Praise the Lord, pag-apply ko ng trabaho, one take, tanggap ako, Holy Praise the Lord, nakapasok po ako bilang alagad ng Praise the Lord. Hallelujah. Hindi po yun sa pagtataas ng sarili o pagbababa, kundi sa kapurihan lamang ating pinakamalapit Jesus. Sa paggulong po ng panahon ng Holy Praise the Lord, alam niyo po mga minamahal, first assignment ko sa Dako na Mountain Province. Andyan po na hindi na paalaman. Nagkanda kami ng internal security operation sa Dako ng Sagada. Andyan pala nakabang ang mga NPA, Holy Praise the Lord. Nung panahon na yun, sa madalit sabi, andyan na na-ambush kami. Pero sa kaabagan ng ating pinakalapi noon, pinag-ingatan niyo abang lingkod. Holy Praise the Lord, buhay ako na patotoo, andito sa inyong harapan. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sa dami ng bala na umuulan, andyan na. Wala ng panahon na yun, sabi ko, malapit noon, buhay ka. Kapagan mo ako, patawarin mo kung saan ako nagkasala. Holy Praise the Lord, panghawakan mo ko, ingatan sa panganib, andyan na hindi ako binigo. Ang ating kapatid na senior ko sa serbisyo na kapatiran din natin, bagamat pinahintulutan ng ating pinakamalapit Jesus na matamaan siya ng bala ng sniper. Pero alam niyo po, siya po yung unang lumabas sa ospital, Holy Praise the Lord. Nagtataka po yung doktor, bakit yung bala po ng sniper na tumama sa kanyang likod, na UP po, Holy Praise the Lord. Ang balat po natin, nandyan po na soft lang po, pero sa kabagan ng Palapinoon, pinag-ingatan po tayo. Maging aking Praise bilapit the po Lord. yan na Hallelujah. nasabugan po ng rifle grenade, butas ng semento, maging ang bakal, pero ang shrapnel po na tumama sa tiyan na aking bilapit kuya, andyan po na dumikit sa kanyang damit, butas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran, hindi butas po. Ganun po mag-ingat ang ating pinakalapin sus. Praise the Lord. Marami pa pong pagpapala, himala, pinagkalob natin pinakamalapin sus, pero kulang po tayo sa oras. Kaya ang dito na lang po, ang lahat ng kapuri, paglulahati, pagsamba, ay tanging sa ating pinakamalapin sus po lamang. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At God bless po sa ating beloved brother Tariel Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang pototoo at salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang patuloy na pag-iingat. Praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved sister Heidi Aquino. Beloved Jesus Finest Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako rin Praise po ay the Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po ating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved elders, workers na kapiling po natin sa mga oras na ito, maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang pasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po ang aking pagpupuri at pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat share ko lamang po mga minamahal. Dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. Nung time na yun mga minamahal, na-try ko din pong magpa-check up at ang sabi po ng doktor ay may allergy daw po ako sa mga seafoods.
Ngunit ang ipinagtataka po namin kahit hindi po ako makakain ng seafood ay tinutubuan pa rin po ako ng mga pantal-pantal. At kapag, alam niyo po mga minamahal, kapag sobrang dami po yung lumabas, talagang nahihirapan din po akong huminga. During that time, mga minamahal, nag-take po ako ng mga gamot na reseta po ng doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natamo. Ngunit mula nung ako po'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Kaya Lord. lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na paggabay at pagpatnubay po sa aking pagtatrabaho. Nariyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat monthly nga po mga minamahal, dumadako po kami sa mga branches po ng aking pong pinagtatrabahuan sa dako po ng Baguio at La Union. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat sa bawat biyahe po namin, laging nariyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang kami ay pag-ingatan hanggang sa makauwi po kami sa aming Praise the kanyang Lord. tahanan. Kaya Hallelujah. lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pag-iingat po, lalo po sa aking beloved mama na nasa dako po ng ibang bansa. Bagamat malayo po siya sa amin, nariyan ng grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko ding pinapasalamatan. Ganon din po sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo at higit ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi karapat-dapat, sa patuloy na kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating the great healer, the great physician, at siya ang ating great provider. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating beloved mga awit, inanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo. Praise the Lord. Hallelujah. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
The Bible says, the weapons of our warfare are mighty through God to the pulling down of strongholds. Something happens when you shout unto God, when you clap your hands, all ye people. The foundation shakes, the heavens hear your cry. Demons flee at the name of Jesus. Lift up your voice. Every mountain, every chain, every stronghold is coming down. You are awesome, God. You are mighty King. You're my sword and shield. You are my strength. In this one thing, I am confident. You will fight for me. You are my defense. You are awesome, God. You are mighty King. You are my sword and shield. You are my strength. In this one thing, I am confident. You will fight for me. You are my defense. Not be defeated, I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated, I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated, I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not be defeated, I will not be destroyed. Praise is the weapon, but the battle is the Lord's. I will not back up, not back down. Stay my head, stand my ground. Shout for joy to the Lord. And I will not back up, not back down. Stay my head, stand
walls fall, till the chains break, till every stronghold, till every enemy is under your feet. Yeah, stand your ground, stand your ground, take your place, till the walls fall down, till the walls fall down. Praise
thank you for coming and for being broken and for conquering death so we can live forever. And we thank you for rolling away the stone, not so that you could get out. You could have walked right through it. You did it so that we can look in and could know that you live and reign forever. And in knowing, we now have the courage and faith to say, Lord, I believe. I believe the tomb is empty, 'cause I know God is full of the glory and the wonder of your name. I believe the power that raised you is alive in me right now, and the joy within my heart can't be Contained.
and opened every door. He conquered death forever as the stone was rolled away. We are celebrating Resurrection Day. Testify. Jesus Christ is still alive. The angel rolled the stone away. The empty tomb is there to stay. He conquered death forever as the stone was rolled away. We are celebrating Resurrection Day. Then that's the part that
Your grace will never the price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you. By giving up my life to you for all that you've given to me. Maraming beses man ako ay nagdarama sa pagtakbo papalayo sa'yo. Hindi mabilang ng sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga oras mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Maraming beses man ako ay nagdarama sa pagtakbo papalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga oras mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Ang puso ko Huwag po tayo manood mga minamahal. sa'yo'y wala. Ating ibabot sa Diyos ang ating pagpapasalamat. Sa ating mga minamahal na baysita. Patigin niyo ang mga matagdasal ng mga kawan. Ang ating Diyos ay nasa ating kalagitan sa oras na ito. Ngunit hindi Usapin mo mga nagbabago. Ako iyong ginako. Praise the Lord. Ako ay Praise the Lord. iyong tuluyan. Ako ay panghawakan. Maraming beses man ako ay nadarama sa pagtakbo mo palayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga oras mo. Ngunit handa at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong ngalan. Ay mas
say Praise the Lord. Maraming beses man ako ay nadarama sa bandang pumapalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga oras mo. Ngunit handa kang magpatawad. Lagi mo hindi hintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong Isa na pala ating awit nila awit. Napakabait na Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Nagsip ang bawat isa. Hallelujah, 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 hallelujah. Fall short of your glory. How far will forgiveness have found? Can you answer my child? I love you. And as long as you're seeking my face, Praise the Lord. walk in the Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I've asked you how many times will you make me laugh when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness have found? Can you answer my child? I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. You walk in the power of my daily sufficient grace. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ang aking mahal na Jesus, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give only one life to offer you. Glory, hallelujah, hallelujah. Forever. Oh, thank you, thank you. I
I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mga Panginoon. Thank you so much. There is God. Tunay nga napakabuti ng Diyos. Amen. Amen. That every time we worship Him, every time we sing unto Him, mga minamahal, ang kanyang banal na presensya, kanyang ibinubuo sa ating kalagitnaan. At ang sabi ng Biblia, sabi ng parating ng mga pastor sa ating mga minamahal, ating mga minamahal na mga ngaral, sinasabi nila, when the time na tayo po mga minamahal ay nasa kalagitnaan ng congregation, ang mga anak ng Diyos dapat seryoso nakikipag-usap sa mahal na Panginoon. Amen? At ating talagang dadamahin ang banal na presensya ng Panginoon. Yan ang ating kaligtasan. Yun ang ating selyo ng ating kaligtasan. Yun ang ating kalakasan. Amen? Kaya po mga minamahal, kapag tayo po parati nakakadama ng banal na presensya ng Diyos, tayo lahat mga minamahal pinagpapalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. A pleasant afternoon po sa lahat, mga minamahal, sa kapintulutan ng ating pong binabudong preacher. Bumabati ko po sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. At ito pinanguna po natin pong iginagalang at minamalibang lista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po'y magpatuloy hanggang sa matapos ang ating banal na gawain. And when you already received blessings, kagalingan, mga prayers, ang inyong prayers mga minamalay na natugon na, mga minamahal, ay talagang tayo po lahat mga minamahal. Let's stretch our feet at talagang tayo lumakad at pumunta tayo sa pinakamalapit na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. If we got the chance mga minamahal, magawa natin ang paraan tayo makadalo sapagkat sabi nga napakahalaga ang pagkakatipon-tipon ng mga anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo pinatadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob na ating kasampung bahagi at mga handog sapagkat napakahalaga nitong malaman ng lahat at even yung ating pong mga dati mga kapatid na ma-remind. Amen? Sapagkat kung tayo po mga minamahal ay nakalimot sa bagay na ito, ang sinasabi ng mahal na Panginoon mga minamahal ay talagang para nating inaayawan ang mga pagpapala na inihanda ng Diyos sa atin. Sabi dito mga minamahal, sa aklat ng Isaiah sa kabanata ay 55, ang talata ay 8 italon sa 11. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi dito mga minamahal, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon mo. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko, hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, nung aking unang marinig ito mga minamahal at aking na-share, sabi ng aking mga kausap, bakit ko kailangan magbigay? Sabi ng narinig ko, mayaman ang Diyos. Bakit ako kailangan magbigay? Bigay na to sa akin ng Diyos. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kaya tayo nagbibigay ay hindi para tulungan natin ang Diyos, kundi
makita ng Diyos yung ating pananampalataya at pagtitiwala sa mahal na Panginoon, that despite all, lahat na talagang meron tayo mga minamahal na talagang all power lang sa mga halaga na yan ay nasa atin, we still believe in the words of God, in the promises of God. Yan po mga minamahal, na kapag ang ilan natin mga kapatid, mga minamahal, ilan na lang. Ibig sabihin talagang pang-grocery nga yung iba eh. Amen? Sabi ng kanyang mahal si Tart, ito pera, mag-grocery ka, pag-uwi mo, para may pagkain tayo. Kung wala tayong pagkain. Nangusap ang mahal na Panginoon sa kanyang buhay. Ibigay mo. Habang papalapit ang offering cloth, sinasabi, ibigay mo. Ang ating mga kapatid, hindi mo, sige, binigay niya mga ang problema niya, yung grocery. Amen? Anong ginawa niya mga minamahal? Pag-uwi sa bahay mga minamahal, siyempre, sabi ng, kaya nasa ng sweetheart niya, may dala siyang pag-grocery. Ang ating mga kapatid, dire-diretso sa kwarto, nanalangin, malapay noon, pag-away kami ng aking mga sweetheart. Dahil ang yung aking pang-grocery, ibinigay ko sa iyong banal na gabi. Pero ako naniniwala sa iyong salita, hindi mo ako pababayaan. Habang nandun sa kwarto, ating mga kapatid, maya-maya may kumatok sa pinto. Amen? Nung binuksan nila mga minamahal yung kanyang mga anak na talagang napakatagal nang hindi umuwi. Nung siya biglang umuwi mga minamahal, dala niya mga minamahal na bigas at grocery napakarami. At sila mga minamahal ay talagang pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit nangyayari yun? Kasi ang sabi ng mahal na Panginoon doon sa ating talatang nabasa, ang aking pag-iisip ay di tulad ng pag-iisip ng tao. Sabi niya, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip. Ang kanyang kaparaanan ay hindi kaparaanan ng tao. Amen? Amen. Kung sa tao mga minamahal, kailangan mo mag-ipon at talagang iyo lahat yan. Sa mahal na Panginoon, sinasabi niya, subukan mo ako sa bagay nito. Amen. Sinong paniniwalaan mo? Yung mga teorya, yung mga kwento ng mga tao? Tinan mo yung buhay. Amen. Kapag ikaw ay matapat na Kristiyano, mga minamahal, sinusunod mo ng buong puso mo ang salita na malapay after na yung mapakinggan, lumalaki pang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga sabi dito sa aklat ng Malakias, mga minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Tumigas ang ating puso, mga minamahal. Amen? Tayo, ang ilan sa atin, naintindihan ako ng Diyos. Mayaman ang Diyos, hindi niya kailangan to. Pero sa utos ito, hindi naman utos ni Brother Joben to. Hindi naman utos ng Malapastor, hindi na ating Brother Preacher. Ito'y binabasa natin sa banal na kasulatan. Lahat ng nakakaalam na ito'y binasa natin sa banal na kasulatan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Basahin niyo yan, Malakias, ang kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. Maging sa ating mga minamahal na nanonood ngayon sa kanilang mga tahanan through our webcast. Huwag lang makinig sa sinasabi ng mga mangaral. Isulat nyo, basahin nyo rin. And then makikita nyo, ang Diyos mismo ang magpapalaya sa atin. Yung katotohanan, salita ng mahal na Panginoon, yun ang magpapalaya sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nangagsumpa ng sumpa, sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang kailangan pala mga minamahal, para makalaya tayo sa sumpa, ipagkaloob natin ang para sa Diyos. Bakit naman mayroong para sa Diyos? Ibigay na nga niya sa akin. Di ba sabi natin kanina? Ang sabi, kung titignan niyo mga minamahal, Ecclesiastes 5:19. Basahin niyo yan sa inyong talata. Ecclesiastes kabanata 5, talata 19. Sabi niya, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Pag sinabing bawat tao, ki Kristiyano, ki hindi, basta ikaw ay tao, lahat ng tinatangkilik mo, ang sabi ng talata, Diyos ang nagbigay niyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magtaga ang ilan, bakit tinarabaho ko yan, sweldo ko yan. Sige, kung ikaw ay may karamdaman, di ka pinagpala ng kalakasan, makakasweldo ka? Amen?
Mali sabihin natin mga minamahal, ay ito'y bigay ng aking mahal na sa buhay. Nandun abroad, pinagpala ko, pinadala na ko yun. Sige, kung yun, hindi pinag-ingatan at nadisgrasya at mamatay, may magpapadala sa iyo? Amen? Ito'y aking minana sa aking mga magulang. Bakit hindi naman Diyos na nagbigay? Sige, kung hindi pinagpala ang iyong mga magulang noon, may darating ba sa iyong pagpapala ipapamana sa iyo ngayon? Ang sabi ng Biblia, lahat ng meron tayo ay galing sa mahal na Panginoon. Ikot-ikutin mo man yan, pilipitin mo man yan kung anong teorya mayroon ka. Iisang Tagalog lang yan. Basahin mo sa English, Espanyol, kung ano man salita. Iisa lang ang ibig sabihin yan. Diyos ang nagbigay ng lahat ng ating tinatangkiling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano ngayon? Kapag Diyos ang nagbigay nito mga minamahal, anong sinasabi ng Biblia? Ito rin natin ang basa. Sabi niya, siya nagbigay, binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Binigyan kapangyarihan na kumain niyaon. Sige, enjoy. Amen? Lahat ng mga pag-aari natin, nabigay ng Diyos, enjoy. Amen? At kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi ng mahal na Panginoon dito sa talata ito, kunin mo lang ang bahagi mo? Ba't hindi niya sinabi mga minamahal, kunin mo lahat? Amen? Ecclesiastes 5:19. So, ano mang tsuriya mayroon ka, ito'y mayaman ng Diyos, hindi ko niya kailangan ng tulong ko. Totoo yun. Amen? Binigyan na ito sa akin, hindi ko totoo yun. Pero ang sinasabi ng Biblia, kung ano ang salita ng Diyos, yun ang nais niyang ipagawa sa atin. Kaya ang sinasabi ng mahal na Panginoon, sige, pinagpala kita, pero huwag mong kunin lahat. Kunin mo lang ang bahagi mo, pero ibigay mo sa Diyos ang bahagi ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan ng malakas ang ating Diyos na buhay. Amen. Kung minsan itong mga minamahal, talagang ginagawa natin ang paraan to justify ourselves, mga minamahal. Pero hindi pa ninyo nalalaman, mga minamahal, na sa ating pagja-justify, na sa ating pagnanais kunin pati para sa mahal na Panginoon, lalo tayong hindi natutulungan ng Diyos. Lalo tayong hindi, nakita niyo talata mo, bawat lumabas sa aking mga labi na mga pangako, hindi babalik sa akin hanggang walang nangyayari doon sa aking pinagsuguan. So, ibig sabihin, pag sinabing, bibigyan. So, ibig sabihin, mga minamahal, nandiyan yung pangako na yan. Pero, ang sabi dan, hanggat hindi ka hindi ka nagtatapat, natanggap mo yung pangako ng mahal na Panginoon, hindi yan babalik sa mahal na Panginoon. Nandiyan sa tabi-tabi mo lang yan ang salita ng Diyos na yan. Amen? Hinihintay ang pagkakataon, gawin mo yung susi. Anong susi, mga minamahal? Ibigay mo ang 10% handog na yan ay parte ng mahal na Panginoon. Inyo ang 80%, pero 20% sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ano sinasabi ang talata na nabasa natin? 10% at mga handog. Ano ba 10%? Ay 10% is tithes, 10%. All the blessing that we receive, sabi niya, ang mayroong 10% dyan, banal yan sa harapan ng Panginoon. Huwag mong gagalawin yan. Amen? 10%. Pero ang sabi niya, mayroon tayong tinatawag na handog. Tinanong ng mga Kristiyano, mahal na pastor, magkano naman? Bigay kong handog ko, tapos na yung tithes ko. Sabi ng mahal na pastor, pinakamababa, tapatan mo ang iyong 10%. Another 10%. So doon nagsimula yung pinapangaral natin na 20% giving. Amen. Amen. Ano yung 20% giving? For example, pinagpala ka ng 1,000 times 0.2 sa calculator, lalabas doon 200 pesos. Pagdating ng banal na gawain, ibigay mo yan sa Diyos. Brother, wala akong 200 Walang problema. Amen? Walang problema. Magkano pagpapala natanggap mo? 100? Sige. 100 pesos times 0.2. 20 pesos. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Wala pa rin talaga 20. 10. Sige, 10 pagpapala mo. Times 0.2. 2 pesos yan. Kumakalingking yan. Amen? Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Huwag kang mahiya. 10 lang ang pagpapala mo Pero ang sinasabi dito, napakahalaga ng pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Hindi natin pwedeng madaya ang Diyos.
Amen? Amen? Magsinungaling ka kay Kapitan, huwag sa mahal na Panginoon. Dahil ang mahal na Panginoon, alam niya, sinesearch niya yung puso. Maski na ikaw ay dasal ng dasal, kung hindi ka nagiging matapat sa Diyos, tandaan mo niya mga minamahal, walang dalangin na katugunan ang pupunta sa iyo. Bakit? Nakita niyo yung mga kapatid natin, first timer lang na dumating, hindi makalakad, pero buo sa puso ang kanilang ginagawang paglilingkod, pinapagaling ka agad naman na Panginoon, 100%. Bakit? Nakita ng Diyos ang kaibuturan ng kanyang puso, ang kanyang pananampalataya, purong-puro. Palapakan mo na niya ng ating mga Panginoon. Ang ilan, bakit 20% lang percent niya? Bakit ang ginagawa niya papagaling sa kanya ay 30%, may 50%, may pagkaramdaman pa rin pag umuwi. Kasi yung pananampalataya mo hindi solido. Hindi natin pwedeng magsinungaling sa Diyos. Sapagkat sabi niya sa iyong pananampalataya, pinapagaling ka ng mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw ng pananampalataya, pagpagaling ako ng mahal na Panginoon, pero baka naman hindi. Ay, delikado yun. Pag gano'n ang pananampalataya mo, amen? Ay, pagpapalain ako ng Diyos, pero wala akong pamasahe mamaya. Importante yung spaghetti. Atras abante. Sabi na Aklan San Santiago, kapag ikaw ang pananampalataya mo, atras abante, huwag kang umasa na mayroon kang pagpapalang tatanggapin. Ang itinuturo natin dito, mga minamahal, ay ang pagtatapat. Kung magkano natanggap mo, kunin mo yung 10 bahagi, handog, pinakamababa na lang. Totoo yun. Yung mga nakinarinig nyo, 50%, 30%, sa mga matatagal ng Kristyano yun, atin. Yung mga matatagal na pero hindi pa rin nagtitiwala, yan ay panawagan. Simulan mo na lang sa 20%, pasok pa rin si standard. Amen? Amen? Kung 20% nga, di mo magawa kay 40%, lalong hindi. Kaya sinasabi natin, ipasok mo lang sa standard. Pag naipasok mo si standard, darating sa iyo ang pagpapala. Pag dumating sa iyo ang pagpapala, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ikaw ay pinagpala, doon mo tataasan ngayon ang iyong standard ng pagbibigay. Kasi totoo pala ang salita ng Diyos. Amen? Kapag naniwala ka, tataas ang pananampalataya mo, tataas ang pagbibigay mo. Bakit? Sa bawat pagpapalang pinagkakalob sa atin, bawat sa atin mga minamahal, kaya tayo pinagpala dahil mayroong gustong tawagin ng Diyos na mga hindi pa naglilingkod. Yung mga binibigay nating mga 10 bahagi handog, hindi iyan lang yan pagkain ng mga minamahal nating manggagaw. Take note, do not look down on them. Huwag natin silang maliitin. Bawat isa niyan may mga profesyon. Amen? Yung ating bilabad, daughter ng ating bilabad preacher, nurse yan, professional nurse. Pero iniwanan ang kanyang profesyon, earning dollars. Amen? Pero bumalik dito para kunin at ganapin ang kanyang katawagan. Bawat isa niyan, mayroong kanya-kanyang strength in their life. May pamilya iniwanan. Ang ilan, mga politiko, ang ilan, mga talaga, mga pastor. Grabe, iniwanan nila. Bakit? Inuna nila ang panawagan ng Diyos. Bakit? Ito na. Ginagamit sila, mga minamahal, para yung ating mga kababayan na di pa nakakilala. Tulad ng ating kapatid na nagbautismo kanina lang. Kung walang pumuntang kapatiran doon nag-share, kung walang programa sa telebisyon, dahil sa pagbibigay ng mga anak ng Diyos, meron tayong TV program. Nung makita niya, ay, totoo pala dyan. Yung ating mga kapatid na patutuon nila kanina, mga minamahal, pagising kayo umaga, sa totoo lang, matagal siya dumadalo, pagbukas siya ng kanyang gamit, ay, mayroon palang yung ating leaflets. Meron pala dito. Oo nga, palang tagal na akong dumadalo. Nandito ngayon. Pinagpahan po sa ating mahal na Panginoon. Amen! Yung leaflets, sino nagpagawa nun? Sa pagbibigay ng mga anak ng Diyos. Yung 10 bahagi handog mo. Yung kuryente, sino nagbabayad yan? Saan kinukuha yan? Mahal na kayang kuryente ngayon. Yung kapag mayroong hayo, mayroong pray-over na pupuntahan sa ospital, pupunta mga manggagawa kapag may nag-request. Amen? Ang gasolina, magkano? Yung crudo. Amen? Amen? Ang mga binamahal natin mga beloved workers, maski na isang beses na lang kumakain dahil hindi dahil sa wala silang makain, kundi kailangan nila mag-fasting para tayo lahat pagpalain. Amen? Kung lahat tayo dito busog kanina, maniwala kayo, walang pagkilo sa mararamdaman. Dumidighay-dighay tayo. Amen? Sigurado ko, maminamal, tulog tayo lahat. Bakit? Busog tayo eh. Pero bakit hindi tayo makatulog? Gutom kasi tayo.
Pero bagamat gutom, nandito ka pa rin, di ka pa rin umalis, puri ka pa rin ang puri. Palapakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Doon ginagamit ang mga halaga na yan. Ibig sabihin, kailangan magtapat ang anak ng Diyos. So kapag kung magkano kung ang natanggap mo ay 1,000, wag mo ipagkait ang percent. At least meron kang 80%. Amen? Kung ang pagpapalang natanggap mo, mga minamahal, ay sabi natin 100,000 ang pagpapala times 0.2, that is 20,000. Okay, malaki na, ang dami na spaghetti yan, brother. Amen? See? Tingnan mo, meron kang 80,000. Kung hindi ka nagtatapat, wala kang 80,000. O, di bitawan mo na yung 20,000 para sa mahal na Panginoon yan. Amen? Amen? Kaya tayo, limitado ang ating natatanggap na pagpapala kasi kapag malaki na, tulot na tayo magbigay. Hindi ganon. Kung gusto mong tumanggap ng malaki, magbigay ka ng malaki. Palapakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng Biblia, the more you give, the more you will be blessed. Tandaan niyo yan, mga minamahal. Napatunayan na namin yan. Wala nang pag-aalinlangan. Amen? Nasubukan na po namin yan sa aming buhay. Patuto na aking beloved sweetheart kanina. Nakita. At bawat isa niya nagpapatotoo na totoo na kapag ikaw ay nagbigay na ikasampung bahagi tandog, nagtiwala ka. Habang nagbibigay ka kapatid, marami kang maririnig sa iyong isipan, huwag mong ibigay yan. Huwag kang magbigay. Ang dami mong babayaran, mag-tuition yung anak mo, may kailangan bumili ng sapatos, kailangan mong kumain, may pamasahe kang wala ka pang pamasahe, huwag kang magbigay. Huwag mo lahat yan pakinggan. Ang pakinggan mo, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, pagtiwalaan mo ang kanyang salita. Sa sino bang nagtiwala sa Diyos, kailanman, hindi siya pinababayaan, pinapahiya ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan, yung ating kasampung bahagi, at ang ating pumahandog, at ipanalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Beloved Brother June. Amen. Amaro sa kanyang panguna. Amen. Upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Thank you so much, there's God. At God bless you, mga minamahal. Akin po iniling tayong lahat tumayo. Tayo lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali natin po minamahal mga aral, the Brother and Preacher, the Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ating malapay noon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Jobs. Let us pray. Upo digila at mapagpala naming Diyos, sa namin sa langit na minapakabait at pinakamamahal na Panginoong Isus muli. Sa maghapon, taos puso ka naming pinasalamatan, niluwalhati, sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Sa maunang yugton, malagawaing nilangisan, lalo ng pagkilos mo sa aming kalagitnaan at napakatamis ng presensya namin na darama. Sa mga papuring awit namin ay alay naway kinalulugod, sa mga patutong inihayag ng mga anak, ang katapatan na patuloy, O Diyos, hallelujah, yung mga anak na tumatalima. Narito muli kami sa pag-aaral ng mga salita, ngunit sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, O dearly beloved evangelist, Pastor Will Distrad Almeida, nanikluhod muna kaming lahat humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa, ng mga pagkakamali at mga pagkakasala, upang maunawaan namin maintindihan ang mga salita. Langisan niyo po ito, pati na po ibang lingkod, sa ganakin wala po magagawa. Buksan ang pangunawa at kaisipan ng mga anak, lalo mga bisita, beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. We bind the power of darkness, demons of doubt and unbelief, anoint the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapangin na minamahal. Makabalik po tayo sa ating mga upuan. Magandang hapon na po sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran, ating kasama ngayon. Welcome po sa ating mga beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers. Magandang hapon. Tayo po'y bumabati ng magandang hapon na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Distrad Almeida, the end-time prophet of our loving and living God. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, ganun din sa ating mga pastoral workers, ating beloved elders, ating kasama ngayon, at sa ating minamahal, ulitin ko, sa ating minamahal ni ibig ng mga kapatiran narito, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, ay muli nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isukristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hindi napakabilis ng orasan, alas 3 na. Grabe, ang tinitinan ko kanina, maminamahal, aawit pa lamang ating mga awit, mag-alas 2 na. Kaya atin pong sulitin ang araw na ito. Amen. At nandiyan na po naka-plus sa ating cardin o sa ating mga nasa harapan ang ating pong pag-uusapan. Espesyal na mga tungkulin sa iglesia. The highest qualification. Ito po ang minamahal ay talagang dapat maintindihan ito dahil kung atin pong titingnan, akala natin ordinaryo lang yung mga tumatayo dito na nagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At buong sikap na talagang gusto mang kumain pero hindi tayo basta-bastang kakain dahil kung tayo po'y laging kain na lang ng kain, maging gluttonous tayo, hindi na tayo nag-aayuno, saan tayo kukuha ng kalakasan espiritual habang nangangaral tayo? Amen? Amen? Kaya nagsusumikap ang lahat ng mga tumatayo sa pulpito na magampanan itong pag-aayuno at lalo na yung mga pagpupuri, maminamahal. Kahit may edad na tayo at mula nga, maminamahal, ang naligtas tayo way back 1980s up to the present. Wala pang mintis, talagang pagmalakas ang katawan,
nagpupuri, nag-aayuno, andyan pa rin talagang present sa ating mga tungkulin dahil yan ang katawagan natin. Kaya nga, espesyal na mga tungkulin sa iglesia ng ating mahal na Panginoon. Yung bishop at deacons na tinatawag, the highest qualification po. Qualification. Hindi lamang qualification, kalidad. Kaya, para sa amin na mga ginamit na ng mahal na Panginoon, walang dapat magmurmur. Kung hindi makatayo, nandyan sa chastisement, andyan maminamahal sa mga paalala, amen, amen, dahil kung naintindihan mo talaga, naunawaan mo talaga ang iyong katawagan, bilang mga awit ka, manunugtog ka, lahat ay okay lang sa'yo, pariho lang, amen, amen. Pagdating ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, kahit wala kang tungkulin, basta't nakaluhod ka, nakatulong ka, dahil isa ka sa humihingi ng habag sa mahal na Panginoon para pagpalain ang banal na gawain ng ating Diyos na buhay. Amen! Amen! Hindi ka nagsisik ng office o naghahanap maminamahal ng bakit wala ako, bakit hindi ako makatayo, bakit ganito si kuya, ganito si ate, bakit ganito mga beloved babies. Amen! Amen! Dahil sa totoo lang maminamahal, kung tama lahat ng ating ginagawa, walang pagsuway, kung walang ginagawa na masasabi nating labag sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, lahat tayo happy. Talagang andyan, namamayagpag, nakakatayo talaga. Amen. Pero kung mayroon talagang problema, alangan naman maminamahal na happy ka pa rin. Maramdaman mo na mayroon kang pagsuway. Palakpakan po natin ang ating malapan. Open your Bible in the book of Galatians, chapter 6, verse 6. Ibalik natin ang basa sa 3 at 4. Kindly. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, ang kabanata po ay 6 at ang kabanata po ay 6 at ang talata ay 6 balik sa 3 hanggang 4. Ito po sinasabi, datapot ang tinuturuan sa aral ng Diyos ay makidamay doon sa nagtuturo sa lahat ng mga bagay na mabuti. Sa 3 hanggang 4, sapagkat kung ang sino man ay nag-aakala na siya may kabuluhan, bagaman siya'y walang kabuluhan, ang kanyang sarili ang dinadaya niya. Ngunit siya sa atin ng bawat isa ang kanyang sariling gawa. At kung magkagayo ay magkakaroon siya ng kanyang kapurihan tungkol sa kanyang sarili lamang at hindi tungkol sa kapwa. Amen. Pagpalain po naman ang Panginoon kanyang mga salita na ating binasa. Amen, malo. Let him that is stood in the word communicate unto him that teacheth in all good things. Sa 3 at 4, for if a man think himself to be something, when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing to himself alone, and not to another. Ito mo minamahal ay napakasimpleng pangungusap. Last Wednesday, kung kayo narito, isa ito sa ating na talakay na bersikulo. Ito'y pagpapaalala sa atin, maminamahal, na anuman ang ating narating ngayon, spiritual na standing, kalagayan sa ating buhay na ginagalawan sa mundo, ito maminamahal na mga salita ay dapat nating alalahanin, pagbubulay-bulayan. Amen. Amen. Nang sabi rito, ikaw na nakikinig, ikaw na pinsanan pang binibigyan ng pagkakataon na magiging helps of this church, nagiging katuwang ng ating dearly beloved parents in the Lord, ng mga beloved babies ng ating beloved parents in the Lord. Ang sabi rito, makibahagi ka, makiisa ka,
magpahalaga ka sa nagtuturo dahil ikaw ay tinuturuan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nang sabi rito, mga minamahal, hallelujah, na kailangan iyong patunayan. Patunayan ang iyong gawa na kapag napatunayan mo na, hindi ka magyayabang kanino man, kundi magpasalamat ka na ang Diyos na tumawag sa iyo bilang katuwang, bilang kaagapay sa gawain ng mahal na Panginoon, ay napakinabangan tayo. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Dahil hindi naman po lahat, maminamahal, sa totoo lang, sa ating buhay spiritual, hindi lahat palaging narinig ninyo yung mga patotoo. Hindi tayo lumalakad palaging rusas. Rusas nga, may tinik eh. Amen? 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 Kaya, minsan ako nagtataka, mayroon tayong mga kasamang nagagamit sa ubasan ng ating mahal na Panginoon, napakainit nung una. Kapag may mga tungkulin, napakainit. Talagang grabe, naglagablab. Pero kapag ito'y medyo kumukupas na, at medyo ito'y tumatagal na, medyo ang ilan maminamahal nagkawindang-windang na. Yung ilan nga maminamahal, hindi tayo makapaniwala. Dati-rati tumatayo dito, dati nating song leader, dati nating testimony leader, dati natin maminamahal talagang kaakibat sa lahat nating buhay spiritual dito sa dako ng San Carlos, sa lahat ng dako sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Pero ngayon, maminamahal, nasaan na sila? Nagiging question ito dahil hindi nila naunawaan ang kanilang mga tungkulin. Hindi natin naunawaan ang ating mga tungkulin. Kaya dapat natin unawain. Amen. Amen. Hindi tayo nabubuhay sa ating sarili lamang. Mayroon tayong mga kasama. Mayroong nagtutuwid sa atin. Mayroon tayong parents in the Lord. Nang sabi nga, maminalang Ephesians chapter 6 verse 1, obey your parents in the Lord, for this is right in the sight of God. Amen. Ating sundin at igalang ang nangangasiwa na mimimuno sa atin bilang parents in the Lord. No matter how young they are, amen, how old they are, dahil parents in the Lord yan, amen, mga anak po yan ng ating beloved pastor, beloved assistant pastor, we must have to obey them. Amen? Amen? Di tayo pwedeng magyabang. Di tayo pwedeng magmalaki. Dahil tayo rin lang ang malulugi. Kapag hindi ka na, aatras ka na, ayaw mo nang dumalo, doon ka na lang sa tabi-tabi, maging kawawa ka. Sabihin ng iyong mga kasama, anong nangyari sa'yo? Di ba ang ganda ng patutuo mo? Di ba talaga ang ganda ng katawagan mo? Preacher ka, mang-aawit ka, manunugtog ka, manggagawa ka. Bakit andyan ka lang sa tabi-tabi? Hindi kasi natin naiintindihan anong talaga ang katawagan natin. Hindi mo ba alam na espesyal na katawagan na ikaw ay mapabilang sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Kahit tagawalis ka lang ng CR, tagawalis ka lang ng chapel, tagapunas ka lang, tagalinis ka lang ng ating mga dapat linisin. Amen. Amen. Kung wala kayo, wala yan. Walang tagalinis, walang tagasaway, walang tagapagturo. Paano mabuo ang iglesia? Amen? Kinakailangan unawain natin ito na mayroon tayong kanya-kanyang katawagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, ito ngayon, maminamahal, ang kwalifikasyon, ang kalidad, hindi lamang kwalifikasyon, kundi kailangan may kalidad. Yung katawagang ito, dahil buong akala natin, yung binasa nating ating babasahin talata ngayon, bishop lang ang ibig sabihin, o deacon lang ang ibig sabihin, pero ito po, minamahal, ay yung mga katawagan ng bawat isa sa atin. Kahit ikaw ay mananampalataya lamang, ikaw ay tagapalakpak lang dyan sa iyong upuan, kahit ikaw ay nagtitestify lamang, amen, nagpapatutuo sa labas, katawagan yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, basa. 1 Timothy chapter 3, verses 1 up to 7. Ito yung sa deacons, maminamahal. Praise the Lord. Aklat po ng unang Timoteo, kabanata 3, talatay 1 hanggang 7. Tapat ang pasabi, kung ang sinuman ay magsisikap na maging obispo, ay mabuting gawa ang ninanasa. Dapat nga na ang obispo ay walang kapintasan, asawa ng isa lamang babae, mapagpigil,
mahinahon ang pag-iisip, mahusay, mapagpatuloy, sapat na makapagturo, hindi magulo, hindi palaaway, kundi malumanay, hindi mapakipagtalo, hindi maibigin sa salapi, na mamahalang mabuti ng kanyang sariling sangbahayan, na sinusupil ang kanyang mga anak na may buong kausayan. Ngunit kung ang sino man nga ay hindi marunong mamahala sa kanyang sariling sangbahayan, paanong makapamamahala sa iglesia ng Diyos? Hindi baguhan, baka siya kung magpalalo ay mahulog sa kaparusahan ng dyablo. Bukod dito'y dapat din namang siya'y magkaroon ng mabuting patutuo na nangasa labas, baka mahulog sa kapintasan at silo ng dyablo. Pagpalain naman ang Panginoon ang mga salita na yan. Amen. Ayan, ang mga kalidad, kwalifikasyon, na akala natin ang tinutukoy, obispo lang, bishop. Pero sa ating mga Kristiyanong tunay, sa mga taga Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito ay tumutukoy sa lahat ng mananampalataya. Hindi lamang sa obispo. Amen. Dahil sinong nagtuturo dito na mayroon tayong polygamy, mayroon tayong maraming asawa, di ba mayroon lamang isang asawa? Kinakailangan ang mga tagapagturo, kinakailangan makapagturo ng maayos, ang kanyang pamilya ay naiayos. Mayroon bang nagtuturo dito na pwedeng 2 asawa, 3 asawa? Mga patutuo ng mga nandiyan sa mga relihiyon. Sabi nila, ako'y binago ngayon. 2 asawang na lang ang aking kinakasama. Hindi po yan totoong pastor. Hindi po totoo yung mga ngaral. Dahil ang sabi rito, ang totoong pastor, ang totoong obispo, ang totoong manggagawa, ang totoong preacher, ang totoong deacons, ang totoong mga help sa iglesia, mga mang-awit sa iglesia, maging mananampalataya, mayroon lamang isang asawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. May magandang patutuo na makita ng mga hindi mananampalataya, hindi lamang mananampalataya. Kahit mananampalataya o hindi mananampalataya, mayroon kang mabuting patutuo. Ang sabi ng ating binasang talata. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Kaya minsan kapag tayo nagkakamali, lalo na ngayon, maminamahal, marami tayong nalalaman, marami tayong nakikita na bakit yung mga tumatayo, yung mga nangangaral, yung mga nasa ating iglesia, kailan lang lumisan yung kanilang mga mahal sa buhay, andyan, may kasama na kaagad. Nagtatanong tayo, pwede pala yun? Kaya nga, kinukurik natin ito ngayon, inaayos natin, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang gawa, ang mga tungkulin ng mga beloved babies, beloved children, nating beloved parents in the Lord, ay ganun na lamang, napakabigat. Kapag may narinig sila, kinakailangan mapatunayan. Paano ngayon kung mapatunayan? Pababayaan na lamang po ba yan? Ito-tolerate na lamang po ba yan? Hindi po pwede. Hindi po nararapat. Kaya nga, maminamahal, kanilang sinasawata, kanilang tinuturuan, kanila tayong ginaguide. Kapag ikay gumagawa, ginagawa mo na nga eh. Ikaw pang galit, ikaw pang umaayaw, ikaw pang nagtatampo. Anong klaseng Kristiyano ka? Anong Kristiyanong katuwang ka ng mahal na pastor, ng mga nangangasiwa? Amen? Amen? Ginawa mo, pagdusahan mo. Kinakailangan talaga, tanggapin mo, tanggapin natin. Amen? Dahil ginawa natin eh. Di atin pong pagdusahan, atin po talagang harapin ang consequences. Ang problema, tatampo ka agad tayo. Umaayaw ka agad tayo. Mamaya, mabasa natin. Mamaya, isa-isahin po natin yan. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, praise the Lord, blameless, husband with one wife, vigilant, sober, good behavior. Mayroon pong talagang grabe ang hospitality. Kahit nasasaktan na yan, kahit pinagwiwikaan na yan. Alala ko nung kami po ay nandun sa isla, grabe yung aming mga kababayan doon, aking kababaryo. Nagpahatid lang kami doon sa munisipyo dahil doon kami sasakay, tatawid sa isang isla. Isip-isipin mo, hindi pa pala nakakain, 10:00 na ng gabi,
iniwan yung aming barangay, hinatid lang kami doon sa munisipyo namin, yung motor nila, dinamayan kami. Wala rin kaming hapunan, sila wala rin hapunan. Sabay-sabay kami, walang pagkain. Grabe, ang sabi nga nila, hindi pa kami naghapunan, pero naghahanap kami ng aming matitirahan. Sabi, grabing hospitality, grabing paggalang, grabe talagang pagmamalasakit. Yun maminamahal, kababayan lang namin, kababaryo ko lang. Tayo, mga kasangbahay sa ating mahal na Panginoon, mga Kristiyanong totoo. Ano ba naman kung tanggapin natin yung mga paalala sa atin, ating beloved parents in the Lord. Pagkatapos naman yan ay luluwag din, matapos din. Kahit abutin pa ng taon yan Ginawa mo kasi Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan maminamahal, marunong magturo. Maituro ng maayos. Hindi yung siya lang gustong magturo, ayaw makinig sa turo. Amen. Amen. Yun yung sinasabi kanina, makiramay sa nagtuturo. Amen. Patunayan yung tinuturo mo na hindi mo lang sinasabi sa pulpito, kung hindi ginagawa mo rin ang iyong sinasabi sa pulpito. Huwag tayong mag-absent. Pero wala na sa Miyerkules. Wala na sa Biyernes. Huwag tayong malate sa gawain. Pero laging late sa gawain. Paano yan? Magdala ng bunga. Kahit isang bunga, wala. Kinakailangan kung anong sinasabi natin, patunayan daw natin. Dahil yan ang quality, kalidad, magandang kalidad, magandang qualification, maminamahal ng isang tumatayo, isang ginagamit sa ubasan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, yung ating ilan na yung ating nang ginawang halimbawa, nasa na sila ngayon? Dahil ang sarili lang ang nakikita. Ang sarili ang nakikita na lagi siyang tama. Hindi na tinitingnan na minsan, siya'y mali. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, tumingin ka naman sa tahilan mo. Baka may muta sa tahilan mo. Kaya tanggalin mo muna bago ka mananggal ng tahilan sa iba. Amen. Alam pa naman natin, maminawal, sabi ng Matthew chapter 10, verse 36, na nandito sa ating iglesia, sa ating pamilya, ang ating mismong kalaban. Dahil dalawa po ang tinutukoy dito, spiritually at naturally. Di po ba magkapatid hindi magkasundo sa real state ng mga magkakapatid? Amen? Imposible, bihira ang magkapatid na magkakasundo, lalo na kapag lupa na ang pag-uusapan. Kayamanan na namamana sa ating mga magulang ang pag-uusapan. Medyo iba na. Talagang nag-iiba ang ugali ng tao pag pera na. Lalo na kung yung minamana. Amen. Praise the Lord. Bakit hindi tayo lumagay sa ating mga sarili na mayroon na pala tayong nasasagasaan, mayroon na pala tayong nasasaktan, mayroon na pala tayong maminamahal, naaapakan. Amen. Amen. Tinuturuan ka lang, yung tinuturuan mo, gusto mo nang turuan. Amen? Amen? Ganun ang nangyayari ngayon. Kaya ang nangyayari tuloy, maminamahal, pag mayroon kang problema dito sa iglesia ng San Carlos, pupunta ka sa iglesia ng mga Tarim, iglesia ng Lingayin, iglesia ng Mapandan, iglesia ng Ordanita, lahat ng iglesia na naikot mo na. Anong tawag sa'yo diyan? Ikaw ay nagiging maripusa. Pero yung ginagawa mong kasalanan, doon sa iyong pinanggalingan, yun pa rin ang ginagawa mong kasalanan sa iyong pinarurunan. Hindi magbabago yan. Paulit-ulit. Sinabi nga ng abang lingkod, totoo yung sinabi ng ating beloved minister, June Isquera. Ang sabi niya, pakatandaan ninyo during our meeting, preacher's meeting, sabi niya, pakatandaan ninyo ito. Ano man ang ugali ng mga manggagawa, mga awit, manunugtog, mga kapatiran, mga ginagamit sa banal na ubasan, sa kanilang kinalalagyan, kahit saan mo dadalhin yan, yan na talaga ang ugali, dahil yan na sila. Di totoo? Di po ba? Pwede ba natin itong gagawing sinungaling o kasinungalingan? Hindi po. Lahat ay nagiging totoo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon dahil nakikita natin sila lang ang magaling. Ako lang ang magaling. Siya lang kapag tumatayo, siya lang tama.
siya lang magaling. Paano ngayon maminamahal kung nagkakasala ka na, nagkamali ka na, maghunos dili ka. Ang mga anak mo na walang kamuwang-muwang, asawa mo walang kamuwang-muwang, sarili mo na walang kamuwang-muwang, atras ka, tatalikod ka na, lalabas ka. Sa'yo yung katawagan. Kaya tiyakin mo, ang kalidad, ang quality, amen, ang kwalifikasyon ng iyong pinasok, ating pinasok. Dahil ang gantimpala hindi basta-basta, langit at buhay na walang hanggan. Kapag tayo'y nagtagumpay, everybody shout, praise the Lord! Grabe maminamahal. Hindi biro yung dugo ng Diyos ng katawang tao na kanyang ibinuhos doon sa krus ng Kalbaryo dahil sa kasalanan mo, sa kasalanan ko, sa kasalanan natin, kaya ang ating mga problema ay nalulutas. Ngayon, ayaw natin magpasupil. Amen? Amen? Dahil wala kasi tayong kalidad. Wala tayong kwalifikasyon nitong ating pinag-aaralan. Espesyal. Grabe. Pag espesyal, espesyal ka na tao. Espesyal ka, hindi espesyal sa rebuke. Espesyal ka sa rebuke, sa mabubuting bagay, sa lahat ng bagay. Espesyal ka. Amen? Amen? Kung ganun ang mindset natin, kung ganyan tayo mag-isip, lagi kang nakangiti. Pari-pariho lang sa'yo kung ikay na-rebuke, napagalitan, napaalalahanan, pari-pariho lang sa'yo. Kapag nakikinig ka ng Ebanghelyo ng kaligtasan, nakataas ang iyong kamay dahil mapasalamatin ka sa lahat ng bagay, kahit ano pang mangyari, kahit ikaw pa'y nasasaktan. Dahil tunay kang kwalipikado. Amen. Qualified. Dahil ang kwalifikasyon ay namimit mo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ituloy natin ang basa. Dagdagan pa natin. Ituloy sa 8 hanggang 13. Ang kwalifikasyon ng deacons. Medyo minor na ito. Ito na po yung ating mga mabababang mga katungkulan bilang mananampalataya. Kasama tayo dito. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang Timoteo, Kapitulo 3, ang talata po ay 8 hanggang 13. Ganito po sinasabi. Gayon din naman ang mga diakono dapat ay mahuhusay, hindi dalawang dila, hindi mahilig sa maraming alak, hindi mga sakim sa mahahalay na kapakinabangan, na iniingatan ang hiwagan ng pananampalataya ng malinis na budhi. Ang mga ito rin naman ay subukin muna kung magkagay mamahalang may pagkadiakono kung walang kapintasan. Gayon din naman ang mga babae, dapat mahuhusay, hindi palabintangin, mapagpigil, tapat sa lahat ng mga bagay. Maging asawa ang mga diakono ng tig-isa lamang na babae sa pamahalang mabuti ang kanilang mga anak at ang kanilang sariling mga sambahayan. Sa 13, sapagkat ang mga nangamamahalang mabuti sa pagkadiakono ay nagtatamo ng kanilang sarili ng isang mabuting kalagayan at ang kanilang katapangan sa pananampalataya na kay Kristo Jesus. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya na, minamahal, yung ating mga tinuturo, pati ating mga anak, kayo'y ordinaryong mananampalataya, turuan ninyo inyong mga anak na marunong gumalang. Yung kalidad, maminamahal, ang tunay na Kristiyano, hindi nagmumura, hindi mapalabintangin. Amen. Dahil ito medyo ang diakonisa, akala natin yung na may mumuno lang, mga diakono. Yan lang mga tumatayo na mga leaders. Hindi maminamahal. Lahat tayo. Dahil mamaya malaman natin kung bakit ipinangaral ito ng inyong mga mangangaral. Kung bakit ang fivefold ministry na nasa loob ng iglesyang ito talagang maigting na ipinangaral na gusto tayong pipirpiktuhin sa harapan ng ating mahal na Panginoon dahil ayaw ng mga nangangasiwa na mimimuno magmula sa ating mahal na pastor, sa mga beloved babies, sa lahat ng mga nandito sa mga local churches. Ayaw namin na mayroong makalusot para mahulog sa kamay ng dyablo. Gusto natin lahat tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya lahat talaga kinakailangan turuan. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, grabe maminamahal. Hindi mga maritis, double tongue. Hindi umiinom ng alak. Kaya lagi nating ipinagbabawal talaga, sinasabi natin, yung pag-inom ng alak. Ay, isang shot lang naman po, beloved OP. Isang shot pa lang yan ngayon. Bukas, isang red horse na napakalaking buti. Sa susunod, lasinggo ka na. Balik ka na sa dati. Hindi pwede.
Sinabi rito, greedy. At masyadong, akala mo, talagang mga makasanlibutan na estilo. Talagang pabanjing-banjing, para mga tambay ang mga ugali natin. Atin po tinuturuan ang lahat na kinakailangan maganda ang kanilang reputasyon na makita ng ating minamahal na mga kababaryo, kamunisipyo, kasyudad, kababayan, kamag-anakan na ikaw ngay naiiba, ikaw ngay tunay na Kristiyano, ikaw nga ay asin ng sanlibutan, ikaw nga ay ilaw ng sanlibutan, ikaw nga ay tunay na Kristiyano. Amen? Amen? Pakibasa mo na yung sinabi ko na Mateo 10:36. Medyo nakaligtaan kanina, baka hindi nila masama sa kanilang notes kindly. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kisang Mateo, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 36. Ito pong sinasabi, at ang magiging kaaway ng tao ay kanya ring sariling sambayan. O, tingnan niyo po, maminamahal. Yun ang talagang andito sa loob. Kaya nga, kinakailangan we look into it. Yung kapwa mananampalataya, kasama mo sa bahay, kinakailangan mag-ingat lahat. Magbabantayan tayo. Kaya magpanalanginan sa isa't isa. Amen. Grabe ang prayer. Grabe ang pagpupuri. Grabe ang minamahal ang pag-ipag-ugnay sa ating mahal na Panginoon para maiwasan itong lahat na ito. Dahil kung gusto nating akyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan, kinakailangan wala kang kapintasan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mayroon daw kasing isa nating kamanggagawa, hindi na natin ilalayo dahil preachers meeting nga, talagang nagkausap-usap kami mga manggagawa, mga ordained preachers, aming mga kasama, ating mga kasama dati. Mayroon daw, karamihan daw ngayon, may tinuturuan. Tinuturuan para makatayo as song leader, mag-EMC, lahat-lahat. Abay nung matuto na, pati instrumento, natutunan, gumamit ng bass, gumamit ng gitara, mag-organ, mag-drums, lahat. Abay nung matuto na daw maminamahal, pag hindi na daw mailagay sa program at hindi na pinatutugtog, hindi na pinapatayo, nagmamaktol. At sinasabi daw, lalabas na lang ako. Lipat na lang ako sa ibang outstation. Pupunta na lang ako kung saan-saan. Alam niyo maminamahal, ito talaga ay kinakailangang suriing mainam. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Sabi natin mga kapwa, mga ngaral, grabe kuya, isip-isipin mo, nung araw, hindi man natin inaasta. Dahil alam natin yung ating kakayahan, nasa kahabagan lamang ng mahal na Panginoon, binibigyan tayo ng pagkakataon ng ating dearly beloved pastor, dearly beloved assistant pastor, ng mga beloved children nila na makatayo para maging katuwang. Dapat magpasalamat ka, mailagay ka o hindi, magpasalamat ka. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Sabi tuloy ng kapatid ko, nung mapasyal dito ng isang buwan, ano ba yan kuya? Ngayon ko lang sasabihin sa iyo. Dahil ngayon lang kami nagkasarinlan, yung nagkasarilihan. Sabi niya, mayroon ba namang manunugtog doon na tinanong ko, Brad, nasipra mo na ba yung ating tutugtugin mamaya? Sabi daw nung kanyang natanong, huwag kang ang istorbo diyan, nag-i-email ako. Huwag kang ang istorbo diyan, naglalaro kami, nagduduta kami. Sabi niya, araw ng gawain kuya, pinahihintulutan ninyo. Sabi ko, hindi. Lahat nga nang tumatayo eh. Lahat ang lagi nakikita, iyan na eh. Maging mga choir members, pinapakuha pa namin yung mga cellphones nila. Sabi niya, grabe daw talaga ang kamot sa ulo niya. Sabi niya, ngayon lang ako nakakita ng gawain na naggagawain, grabing kapuspusan, grabing patutuo, may nagduduta, may nag-i-email. Nung malaman niya maminamahal, na yung nagtanong sa, kanyang tinatanungan, sabi na, yung sinabi mong tinatanungan mo, ayan, isa na yun sa nawala. Ganito, sabi na, hindi yan kawalan, kuya. Siya ang nawawala. Siya ang mawalan. Bakit maminamahal? Puro kasi ang mga isip ng mga nasa probinsya. Dapat tayo dito, puro ang ating mga isip. Puro salita ng Diyos ang ating naunawaan. Ano tuloy ang nanging-impluensya tayo? Ilang oras ka lang nandito pag linggo?
Pag Miyerkules at Biyernes, may panahon ka pang mag-cellphone, magduduta, mag-i-email. Isamantalang yung araw at oras na yan, napakahalaga. Precious yan. Ginto yan sa harapan ng mahal na Panginoon. Dahil pupurihin mo siya, sambahin mo siya, ibigay mo sa Kanya ang pinaka-the best mo. Tumugtog ka ng the best. Dahil gusto mo siyang palugdan. Ano nang nangyari, maminamahal? Kaya sabi ko, salamat sa mahal na Panginoon na unawaan ng mga kapatid kong ito. At salamat, nasasabi ko sa ating minamahal na mga kapatid, na bad influence yan. Hindi natin alam ang ating kalidad, kwalifikasyon, anong katawagan talaga mayroon tayo. Kung tinawag ka, devoted ka, diyan sa katawagan mo, pahalagahan mo, ipakita mo na ikaw ay karapat-dapat maging manunugtog, mang-aawit, nagpapatutuo, nangangaral ng mabuting balita. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bakit maminamahal? Dahil ang sabi po ng banal na kasulatan, opo, masakit, nasasaktan tayo, pero basahin natin ng mainam. Ito, dahan-dahan lang, Episo 4:11 hanggang 15. Dahan-dahan para maintindihan natin. Dahil idudugtong natin, bakit ganito na lang ka-stricto si Kuya Buboy? Bakit ganito na lang ka-stricto ang ating mahal na pastor? Ang mga beloved children, ang ating beloved parents in the Lord, ang ating mga helps na sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sumusunod, nagsisikap, nagpapahalaga sa kanilang katawagan. Kindly, basa. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 4, ang talata po ay 11 hanggang 15. Ganito pong sinasabi, at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propeta, at ang mga iba'y ebanghelista, at ang mga iba'y pastor, mga guro, sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. O, tingnan mo, ito pala ang layunin. Ito pala. Kaya pala tayo sinasawata, kaya pala tayo magpapakita ng magandang halimbawa, makikita ng buong madla, ng buong sanlibutan, dahil ilaw ka nga at asin, dahil ang sabi rito, tinuturuan ka para magiging masakdal, maging sakdal. Ang sabi rito, pakasakdalin ang banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. This is not talking about the fivefold ministry only. You belong to the fivefold ministry. Isa ka sa body of Christ. So kasama ka sa kinakailangan magpakabanal. Kinakailangan ikaw ay mailayo. Kinakailangan ay mamulat. Kinakailangan talaga para, sabi dito, sa ikatitibay ng kanyang iglesia. Tuloy ang basa. Praise the Lord. Sa 13 po, hanggang sa abutin nating lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos, hanggang sa lubos na paglaki ng tao, hanggang sa sukat na pangangatawan ng kapuspusan ni Kristo. Sa 14, upang tayo wag nang maging mga bata pa, na pahapayapay doon, dito't doon at dinadala ng magkabi-kabila ng lahat ng hangin ng aral, sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao, sa katusuhan ayon sa mga lalang ng kamalian. Pause muna diyan. Huwag mo natin ituloy. Tingnan niyo po. Kaya pala tayo sinasakdal, kaya pala tayo tinuturuan ng fivefold ministry at tayo rin pagdating ng araw maging tagapagturo dahil ang sabi rito para daw tayo huwag nang paroon at parito, pahapay-hapay sa ating pananampalataya. Dadalhin ka, dito ka na lang, walang rebuke dito. Dito ka na lang, tatayo ka kaagad dito. Dito ka na lang, aawit ka kaagad dito. Ganun. Ganun ba ang gusto natin? Ang sabi rito, yan pala ang purpose. Habang ipinapangaral ito, habang ang mga kautosang ito ay ating talagang inaayos para ang ating mga kamalian, ang ating mga mali ay maitutuwid. Grabe na nga, maminamahal ang palo, namamaga yung mukha, hindi na makalakad, kung anong mga paalala, pero sasabihin pa rin, ayaw mo lang dumalo dyan, sobrang higpit. Ayaw mo ng langit, kung ayaw mong mahigpit. Amen? Ayaw natin ng langit, kung ayaw natin magpatuwid. Gusto natin ng langit. Gusto natin makasiguro sa buhay na walang hanggan. Kaya mahigpit ang aral, mahigpit ang turo, dahil sure talaga, langit ang ating patutunguhan. Tuloy ang basa. Praise the Lord. Kindly. Sa 15, kung sa pagsasalita ng katotohanan na may pag-ibig, ay mangagsilaki sa lahat ng mga bagay sa Kanya,
na siyang Pangulo sa makatuwid bagay si Kristo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ayan, maminamahal. Mayroon palang purpose. Paano ka nga naman magiging tagapagturo kung ikay nagiging pasaway? Sige nga. Okay. Tapos na ang aming henerasyon. Sinong kasunod? Kayo. Ano ituturo ninyo? Mag-i-email. Magduduta. Ano ituturo ninyo sa inyong mga anak? Habang kumakanta bilang mga choir member, habang mananampalataya, hindi nakikinig dito sa harapan, paruot pa rito doon sa CR, doon sa kainan. Ano may tuturo natin? Pero yung ating turo galing sa ating beloved parents in the Lord, masakit pero totoo. Dahil dalhin naman talaga tayo sa langit upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Masakit. Pero ang sabi nga rito, gawin ninyo na may pag-ibig. Eh kung walang pag-ibig ito, dapat we name names. Amen? Pero wala. Dahil alam naman natin, hindi lang kayo, pati naman kami na mga tumatayo, nagtuturuan o tinuturuan ng mga aral na ito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya maminamahal, dapat marunong tayong magpasakop, sumunod, makinig ng mainam. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Ayan pa, mayroon pang isa maminamahal. Hallelujah! Nabanggit ito ng ating beloved minister Wildy James dahil sabi nga ng anak ko, naabutan namin ang preaching niya. Sabi ng aking anak, ayan na daddy, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Ang tatamaan sa pukol. Sabi niya, matagal lang tinuturo, pag araw ng gawain, ano bang mga official dress natin? Yung dress code natin, di ba lagi nakaputi? Kung hindi nakaputi, yung katulad ng mga uniform ng mga children's choir, may blue ng mga ribiti. Pero kapag ikaw ay magdikolor, linggo, basahin natin ang Biblia para hindi na kayo magtatanong sa akin, bakit pati yung dikolor na damit ay atin pong pinakialaman. Pakibasa po, ang Revelation chapter 3 verse 5, ang Ecclesiastes chapter 9 verse 8, at Revelation chapter 7 verse 9. Kindly. Praise the Lord. Aklat po ng Apokalipsis sa Kabanata 3 sa talatay 5, ito po ang nakasulat. Ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit, at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay, at ipahahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking Ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Ecclesiastes 9:8. Ecclesiastes sa Kabanata 9 sa talatay 8, maging maputing lagi ang inyong mga suot at huwag magkulang ng ungwento ang iyong ulo. Oh, tingnan mo ha? Oh, Revelation chapter 7 verse 9. Aklat po ng pahayag sa Kabanata 7 sa talatay 9. Pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman, na mula sa bawat bansa at lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika, na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero, na nangadaramtan ng mapuputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay. Amen. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Masakit maminamahal, di po ba? Dahil hindi naman natin sinasadya. Pero dapat maalaman natin ang turo na tama. Kwalifikasyon yan. Paano ka akit sa langit kung dito pa nga di ka sumusunod? Ang dress code natin tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, kinakailangan na kaputi. Pagdating dito, ilang beses na pinangaral. Sabi nga ni beloved Sister Annalisa Almeida Smith, it takes 16 times. Pero sa tingin ko, hindi lang 16 times eh. Baka 1,000 times na eh. Ipalalahanan talaga namin kayo na kinakailangan ang dress code natin tuwing sasamba tayo, kinakailangang maputi. Dahil yun ang nakikita sa langit pagdating ng panahon. At ang sabi ng Ecclesiastes, talatang 9, talatang 8, ang sabi rito maminamahal, kinakailangan talaga laging nakaputi ang damit ng mga tutubusin ni Kristo. Paano yan? Pagka hindi ka nakaputi, pagdating dito, dadaanan ka. Naalala ninyo yung namamatay pag walang dugo? Dahil ang dugo ay parang dress code yun.
na kapag nakita ang dugo, dadaanan na ni kamatayan. Paano tayo? Hindi tayo nakaputi, dumaan ngayon ang hudyat na anghel, ang tunog ng trumpeta, hindi mo narinig dahil hindi ka naka-dress code. Amen? Amen? Masakit pero ito'y totoo. Kinakailangan gawin natin. Dahil kwalifikasyon yan, kalidad yan ng mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, hallelujah, huwag kayong masaktan. Huwag tayong maminamahal, hallelujah, mag-isip na ano ba yung ating ordained preacher. Mapasurigaw, mapadito sa atin, puro rebuke, puro paalala, puro warning. Maminamahal, titigil din ito kapag perfecto ka na, maayos na tayo. Titigil din ito. Ang taga-Bicol, maminamahal, grabe, nagsumbong na sa malapastor. Malapastor, ano po ba yung aming preacher sa Bicol? Lagi niyang binabanggit, magtapat kayo, magtapat na magtapat. Tinanong yung nagreklamo. Dahil pumunta ng Maynila, bakit sis? Bakit brad? Nagtatapat na ba kayo? Tumigil siya. Nakayuko. Kaya naman pala, hindi pa rin kayo naging matapat, kaya ang aral sa inyo, inabot na ng 1 taon, puro pagtatapat pa rin, puro pagbibigay pa rin. Bakit? Dahil sinabihan ng malapastor yung mga preachers, ang Diyos dito sa Maynila ay Diyos din ninyo sa probinsya. Kung pinagpala kami dito sa Maynila, pagpapalain din kayo sa probinsya. Dahil isang Diyos ang ating pinanggalingan, isang Diyos ang ating sinasamba. Bakit hindi kayo pinagpala? Dahil hindi tayo sumunod. Dress code lang, kwalifikasyon lang, kalidad lang, hindi natin magawa. Panahon na. Nasabi ng mga Bisaya, manikay-sikay. Panahon na, maminamahal, na para magiging masigasig tayo, magsumigasig na tayo. Dahil ngayon pa lang nakakatakot na. Anytime. Sabi ng isang senadora, nakaumang na ang mga weapon of mass destruction ng China dito sa Pilipinas. Paano yan kung hindi ka nagiging alerto? Paano natin masangga yan? Sinong sasangga diyan? Ang mga taga-Jesus Miracle Crusade, dahil sila na lang ang pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Mga panalangin na lang natin ang pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Mga panalangin ng lahat ng nasa palibot natin, hindi yan naririnig ng mahal na Panginoon. Ang ating mga panalangin ang pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Kung hindi ka kwalipikado, hindi ka umabot doon sa kalidad na gusto ng ating mahal na Panginoon, paano yan? Hindi tayo maririnig ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Masakit, maminamahal, pero ito'y katotohanan. Last verse. Masakit. Lucas 13:24, ibalik ang basa sa 30. Praise the Lord. Tayo po'y maghanda na ating instrumentalist, kindly. Ang Ebanghelyo ay kay San Lucas, ang kabanata po ay 13, at ang talata po ay 24, talon sa 30. Ito po sinasabi, magpilit kayong magsipasok sa pintoang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang mga magsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Amen. 30. At narito, may mga huling magiging una at may mga unang magiging huli. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Baka ikaw na matagal na, baka hindi ka pa makapasok. Salamat sa mga nahuhuli. Talaga sila yung mga maiinit. Ipagpatuloy niyo yung kainitan na yan. Ang sabi ng Biblia, strive to enter in the narrow gate, for wide is the gate to destruction. Malapad ang daan patungo sa kapahamakan, makipot ang daan patungong langit. Kaya may rebuke, may paalala, kinakailangan sumakto tayo sa kalidad, sa kwalifikasyon, bilang mga tunay na mananampalataya. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Tayo po'y umawit sa ating Diyos na buhay maminamahal. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to our dear Jesus. Hallelujah. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to fill my heart? Who am I that the bright and morning star would just the light away
because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading. There's today and not tomorrow. I will toss in the ocean of vapor and the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm calling, and you told me who I am. I am yours. The sea, my sea, would walk to me with love and wash me rise again. Hallelujah, hallelujah. Who am I that the voice that comes to sing would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Hallelujah, hallelujah. I am a flower quickly beating. There's the day and the tomorrow. In the ocean of people and the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm calling, and you told me who I am. Sino ba ako, O Diyos? Ako ba'y nararapat? Oh, hallelujah. Sino ba ako? Hallelujah! Ako ba'y ulit mo? Ako halaga. Dahil ba ako'y ako? Diyos, ito'y dahil sa'yo. Ang buhay kong ito ay para lang sa'yo. Ako'y isang munting halaman, ngayon buhay simula, at parang isang alon, biglang nawawala tingin. Ako'y dumadalangin, Diyos, ikaw ay pupurihin dahil ang buhay kong ito sa iyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sino ba ako, O Diyos? Sa dakilaan mo, hinanap mong lubog. Bakit ba at ako'y pinasaya sa buhay kong ito, habang ko'y pinawi mo? Dahil ba ako'y ako, Diyos, ipaliwanag mo, o ang buhay kong ito ay para lang sa iyo. Ako'y isang munting halaman, buhay ngayon, bukas wala na, at parang isang alon, biglang nawawala dinggin. Ako'y hallelujah, even Lord, thank you so much for this, Jesus. Ako'y isang
Mahal na Panginoon. Maraming salamat, O God. Hallelujah! Ako'y dumadalangin, Diyos, ikaw ay pupurihin dahil sa buhay kong ito. Sa'yo. Alam niyo, minamahal, hindi sapat ang mga sakripisyong ito. Grabe ang sakripisyo ng ating mahal na Panginoon upang tayo lamang ay mamulat dito sa katotohanan ng mga katotohanan. Diyos sa nagkatawang tao, iniwan ang magkarang trono sa langit. Isinilang sa sapsaban, hindi na kumpinto, hanggang kanyang ibinigay ang kanyang buhay. Dinala ang krus na napakabigat. Ang krus na yan, punong-puno ng kasalanan mo, kasalanan ko, kasalanan nating lahat. Hanggang ngayon, atin pa rin bang papapasanin ang mahal na Panginoon sa ating mga kasalanan pagkatapos nating malaman ang katotohanan? Bawat hugot ng latigo, dala ang laman at ang tugo, bubulwak. Kasalanan natin yan. Kasalanan ko at kasalanan mo. Ininda ng ating mahal na Panginoon ang napakabigat na cross. Hallelujah! Ngayon, hallelujah, nagtatamasa na tayo ng kanyang kasaganaan. Hallelujah! Dahil ba ako'y ako, Diyos, ipaliwanag mo ang buhay kong ito ay para lang sa'yo. Hallelujah! Ako'y isang munting halaman, buhay ngayon, bukas wala na. At parang isang alon, biglang nawawala hingin. Ako'y dumadalangin, Diyos, ikaw ay pupurihin dahil ang buhay kong ito sa iyo. Kaya minamahal, pagyamanin natin ang ating mga katawagan. Naging helps tayo ng mahal na Panginoon. Mga awit, manunugtog. Hindi natin ma-invite ang banal na presensya ng mahal na Panginoon kung walang mga awit at walang manunugtog. Pinirang ka, tinawag ka. Tinawag tayo para maging patotoo sa mundong ito. Pagyamanin natin, mga naman. Sino tayo upang kahabagan ng ating mahal na Panginoon? Salamat, may nagsasakripisyo sa atin. May totoong pastor, nag-alay ng buhay. Hanggang ngayon, maminamahal, hindi ininda ang lamig ng kanyang katawan. Habang amin silang nakakasama, maminamahal, special kaming nakapag-picture. Lahat ng mga ordained preacher ng mga original. Nakasama namin ang mahal na pastor. Sabi ko, minamahal, ramdam namin nasa likuran kami ng mahal na pastor. Salamat, mahal na pastor, sa amin naming lahat. Salamat, mahal na pastor, sa iyong mga pagsasakripisyo. Kung hindi ka nagsakripisyo, wala kami ngayon dito. Hindi namin malasap ang kasaganaan ng kagandahang loob na patuloy na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kayong mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, napakapalad ninyo inyong mapanood ang programang ito. Hinatiran kayo ng dalisay, tunay at totoong ibanghilyo. Kaya huwag na ninyong palagpasin. Hanapin ninyong Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ito lang nagtuturo na mayroong 4 na reglamento para ikaw papasok sa langit. 4 na requirements para ikaw ay akyat sa langit. Unang-unay, pananampalataya.
Ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Pananampalataya na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan na ngayon, kaya ng Diyos pagalingin ang iyong karamdaman, magbago ka, lutasin ang iyong mga problema. Dahil ang kasunod niyan ay ang tinatawag na pagsisisi, repentance. Kung walang repentance, walang pagpapatawad. At hindi totoong lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hindi totoo. Dahil sinabi ng 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo, tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Tinanggap si Kristo na kanyang Diyos at hari ng kanyang buhay. Sila lamang ang binibigyan ng karapatan para maging tunay na anak ng Diyos. Kaya ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. 3 lang ang ating gagawin. Dahil yung pang-apat, Diyos na ang gagawa. Yung aming naramdaman, kami lumuluha. Nanginginig kami. Presensya ng mahal na Panginoon yan. Kapag nakamtan mo tong 4 na to, kandidato ka na sa pangako ng Diyos na langit. Anytime magbabalik siya, tutunog ang trumpeta, kwalipikado ka, may kalidad ka, dadalhin ka ng mahal na Panginoon sa langit. Magmana ka na ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya habang ating minamahal mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, ating mga bisita dito, nakatas ang kamay, sumunod kayo sa panalangin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Ako yung makasalanan. Ngayon, narinig ko ang katotohanan ng mga katotohanan. Walang hanggang pasasalamat, mahal na Panginoon. Dahil alam ko, hindi pala lahat ng tayo anak ng Diyos. Ngunit ako ngayon ay kumikilala sa iyo. Nagsisisi sa aking mga kasalanan. Sumunod kayo sa panalangin. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, patawad po. Linisin mo ako, hugasan mo ako sa aking magkarumihan, sa aking mga kasalanan. Dahil sa araw na ito, sa sandaling ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesucristo, pumasok ka sa aking puso. Hugasan mo ito ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Gayun mong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aking niyang lahat. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo, isulat ang kalimang pangalan sa aklat ng buhay dahil sa kalangitan. Gayun silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Huwag silang manatili sa kanilang kinalalagyan. Hanapin na nila ang Jesus Miracle Crusade throughout the country, dito sa Pilipinas, maging sa buong mundo. Mahal na Panginoon, kahabagan mo aming mahal mga kababayan, aming mga kapwa-tao. Naintindihan nila, mahal na Panginoon Jesus, ang aming mga panalangin, aming pong paghahayag na yung mga salita sa YouTube at Facebook. Dahil sa kanilang mga dialogo, kanilang mga dialect, mahal na Panginoon, hallelujah, nagpa-plus. Kahabagan mo sila. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Kaya silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin namin, dear beloved Pastor, Evangelist Will Israel Almeida, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo maminamahal sa inyong mga pangailangan. Ating ipabot ang ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Let your prayer be made known unto God. Ang inyong mga panalangin, inyong mga pangailangan, ipabot sa inyong mahal na Panginoon. Sa ating Diyos sa buhay, nandito siya. Saan nagkakatipo ng 2-3, nandiyan siya sa ating kalagitnaan. Kaya nakikinig siya sa inyong pangailangan. Idulog natin sa pangalan ni Jesus, mahal na Panginoon. Hallelujah, narito kami, nagsusumamo, humingi ng kapatawaran sa lahat ng mga nagawa namin, mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Kasama aming mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Dito sa crowd, mahal na Panginoon, amang banal, patawarin mo po kami. Alam niyo po ang mga pangailangan ng mga anak. Ito may kagalingan ng kalimang karamdaman. Espesyal naming dinadalangin ang kumplitong recovery at kagalingan ng beloved Peach, beloved Rachel Almeida Isquera sa pangalan ni Jesus. Di mo niyo makaramdamang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes sa pangalan ni Jesus. Incurable sicknesses and diseases. Di mo niyo kahirapan, pagkabakla, pagkatumboy, maging dependent sa drugs sa pangalan ni Jesus. Cast out, cast out, cast out! In the mighty name of Jesus. Di mo nyo kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed. Be blessed. Financially, spiritually. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang kamay. Hallelujah, say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Taas ang dalawang kamay bilang pasasalamat. Ang kinina, tanggapin na, tinanggap na natin
ang katugunan natin madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tumalon 3 beses, sumigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat na lang yan. Amen. Kapag gagawin natin yan, atin ang makamtan ang pangako ng malapit. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto thee. Lord, great word, it to be praised forever and ever. Tuloy-tuloy na tayo sa ating Holy Supper, maminamahal. Binibigay pagkatong sa ating beloved Brother Jobs. Praise God. God bless you po. Marami ang nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya ko na darama sa pagsisikap ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang mga lataya, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Nilipat, inalimura, pinuraan ang iyong mukha. Inako mo mga dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang mga lataya, pupok na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Nilipat, inalimura, pinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Isa rin pa marami ang nagtatanong, bakit ganun na lamang ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawa. Kausapin po natin ang ating mahal na pero mga minamahal. Amen. Sa pagsisikap Let's ko, go to God. kalugdan mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ginagawa. Amen, praise the Lord. Sa kanila isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mo maging tao. Hallelujah, hallelujah. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang mga lataya, hallelujah, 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 hallelujah. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibat, inalimuraan, pinuraan ang iyong mukha.
Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang mga latayang tungkol na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Niliman, inalimura, inuraan ang iyong buhay. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Mami na mahal, huwag magmamadali. This is the moment for us to talk to our God. Ito ang oras na pagkikipag-usap sa Diyos. Ang banal na hapunan, ito po mga minamahal, ang sabi ng talata, ito yung oras na ating pong aalalahanin ang grabing pag-ibig ng Diyos. Hindi tayo karapat-dapat pero inibig ng Diyos. Hinubad niya kanyang pagka-Diyos, nagkatawan tao, mabayubay sa krus ng Kalbaryo, tiisin ang bawat latigo, bawat pag-aalimura, bawat mga pagtutuya ng mga tao na kanyang mga iniibig. At patuloy na umiisip ang mahal na Panginoon, isang araw ang aking mga anak, maglilingkod sila sa akin. Ang banal na hapunan, mga minamahal, sabi ng unang Korinto, Kabanata 11, 26 hanggang 30. Sapagkat tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na hindi nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Datapot siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Sapagkat ang kumakain at umiinom ay kumakain at umiinom ng hatol sa kanyang sarili kung hindi niya kinikilala ang katawan ng Panginoon. Dahil dito, marami sa inyo ang mahihina at mga masasakitin at hindi kakaunti ang nangamamatay o nangatutulog. Siguraduhin natin mga minamahal na ang ating puso ay karapat-dapat sa Diyos. Nagkasala ka? May chance ka sa oras na ito para humingi ng kapatawaran. Nagkulang ka? May chance ka para tumawag sa Diyos. Nagagawa ka ng bagay na hindi karapat-dapat sa mahal na Panginoon. May oras ka para humingi ng habag at biyaya ng mahal na Panginoon. I tell you, mga minamahal, sagana ang pagpapatawad ng mahal na Panginoon. Pwede bang minsan pa nating awitan ng mahal na Panginoon? Sabi ko, huwag kayong magpapamamadali. Inalay ng ating Diyos ay buhay. Sa ating Diyos ay buhay.
buhay ay ialay sa ating Diyos ang buhay. Let us pray. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat sa pagkakataong kami masama, makasalo sa banal na hapunan ito. Dinadalangin namin sa iyo sa pandalangin ng aming ginagawa minamalibang lista Waldo Estrada Almeda. Aming mga minamal na mga gagawa. Talastas mo ang laman ng aming puso't isipan. Hindi kami makapagsisinungaling sa iyo. Ano man nakikita mo, aming nagawang nagpagkakasal, inihihingi namin ito ng kapatawaran. Mahapagkasabi, nais naming magmana ng buhay na walang hanggan. Gawin mo kaming karapat-dapat sa aming pagsalo sa iyong banal na hapunan. At nang sa ganoon, maganap namin na iyong banal na kalooban. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Kunin na po natin mga minamahal ang ating pirasong tinapay. Sabi ng unang Korinto, kabanatay 11, talatay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ay ang ibinibigay ko naman sa inyo. Nang ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay at nang siya'y magkapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin niyo ito sa pag-aalala sa akin. Kanina po natin tinapay mga minamahal. Unang Korinto kabanatay 11:25. Gayon din naman, hinawakan ang saro, pagkatapos na makahapon sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin niyo ito sa tuwing kayo'y magsisino sa pag-aalaala sa akin. By His wounds, we are healed. Yes. By His wounds, we are healed. By His wounds, we are healed. By His wounds, we are healed, and by His wounds we are healed. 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 Minsan ang pamaminamahal. Hallelujah, hallelujah. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed, and by His wounds we are healed. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, praise God. To God be the glory. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At dyan po ating pong nakatatapos ang ating pong bananapunan. At tayo po dadako sa ating pong mga announcement. Narito ang ating mga kapatid. Ating
Brother Deo. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Joben Ferrer. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy po napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At manamahal, tuloy-tuloy na po tayo mga manamahal. Tayo po manamahal ay kukuha po manamahal. Tayo po magkakaloob muli. Gaya po ng ating nakagawin manamahal. At tayo kukuha po ng ating monthly blood offering manamahal para po sa ating mga minamahal na manggagawa. Hallelujah. Tuloy po manamahal na ang ating usually na ginagawa every ating Holy Supper manamahal. Ito ay maliit po nating magagawa manamahal para po sa ating mga minamahal na manggagawa na nagsasakripisyo po sa ating manamahal. Ito po ay napakaliit na ating maiambag manamahal. Tunay nga po manamahal na talagang ang ating mga minamahal na manggagawa ay karapat-dapat manamahal. Dahil sabi nga po manamahal, yung isang baso nga lamang manamahal na maikalob sa mga manggagawa manamahal, grabing pagpapala na sa ating manamahal. Hallelujah, na talagang ating maganti man lang sa mga minamahal natin, mga manggagawa na talagang nandun manamahal na nagsasakripisyo sa atin, na kanilang ibinigay ang kanilang mabuhay manamahal, para iniwan ang kanilang pamilya, maging kanilang mga negosyo manamahal, upang talagang makapaglingkod sa ating dakilang Diyos, upang may manalangin sa atin araw at gabi manamahal. Sabi nga rin po dito manamahal sa aklat ng Mateo, Kapitulo 10, ang talata po ay 7 hanggang 10, talagang tunay manamahal na karapat-dapat ang manggagawa manamahal sa kanilang mga bagay na dapat matanggap manamahal. At samantalang kayo naglalakad, ay nagsipangaral kayo na nagsasabi, ang kaharian ng langit ay malapit na, magpagaling kayo ng mga may sakit, magbahong kayo ng mga patay, maglinis kayo ng mga ketong, magpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Huwag kayong magbaon ng ginto kahit ng pilak, kahit ng tanso sa inyong mga supot. Kahit supot ng pagkain sa paglalakad, kahit 2 tunika, kahit mga pangyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat sa kanyang pagkain. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga po manamahal, sabi nga rin po manamahal, at yung magkapagbigay lamang tayo ng isang basong tubig manamahal sa ating mga minamahal na manggagawa ay talagang malaking bagay na yan. How much more manamahal kung tayo magkakaroon talaga ng pagmamalasakit sa ating mga minamahal na manggagawa. Hallelujah. Tunay manamahal na talagang grabing pagpapala po yan manamahal na talagang ating magagawa sa ating mga minamahal na manggagawa upang nandun na magamit man lang nila manamahal sa kanilang pang-araw-araw manamahal. Tunay manamahal talagang hindi liko ang Diyos, hindi natin mahigitan ang ating dakilang Diyos sa pagbibigay manamahal. Yan ay talagang nakalista. Lahat yan nakalista manamahal. Hindi yan mawawala sa alaala ng dakilang Diyos yung mga ating ginagawang ganyan manamahal. At tunay po manamahal, sa gaya po ng lagi nating nagagawa manamahal, para po sa ating mga minamahal na magulang, ang isa po manamahal ay 50 pesos manamahal. 50 pesos po sa bawat magulang. Kahit sa mga anak manamahal na may mga trabaho na manamahal, 50 pesos po ang isa manamahal. At sa ating mga minamahal na may mga anak manamahal, bali 30 pesos po ang isa manamahal. Napakaliit yan na bagay nating kunit kung talagang kayo hinihipo ng dakilang Diyos at gusto pa magbigay na mas malaki pa, mas pinagpala po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tunay manamahal na grabing pagpapala po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At talagang hindi mawawalang kabuluhan yan manamahal. Talagang grabing pagpapala. At tayo kuko na po at ating tinatawagan ng ating beloved elder po na manalangin po para sa ating special offering manamahal, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord.